giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging itong matapos na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga umiiral na paglabag ng mga kabataan sa katapatan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang ating learners material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 314 hanggang 333. Ulitin ko mga anak, pakibuksan ang ating aklat sa pahina 314 hanggang 333. Bago tayo dumako sa ating aralin ay magbalik tanaw muna tayo sa nakaraang leksyon. Naaalala niyo pa ba ito mga anak? Ating natalakay ang tungkol sa mga paraan ng pagpapakita ng katapatan at bunga ng hindi pagpapamalas nito. Isa-isahin nga natin ang mga paraan ng pagpapakita ng katapatan kung naaalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Una, pag-amin sa nagawang kasalanan. Pangalawa, ang pagsasabi ng totoo. Pangatlo, ang pagtupad sa pangako. Pang-apat, ang pagbabalik sa bagay na hindi sa iyo. At ang panlima, matapat na paggawa
sa mga gawain o proyekto. At panghuli, pagbabalik ng sukli. Pangpito, pagiging tapat sa tungkulin. At ang panghuli dito ay ang katapatan sa ating pag-aaral. Samantala, ang pagsisinungaling, korupsyon o pagnanakaw ay mga gawaing hindi nagpapakita ng katapatan sa kapwa. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan ang mga umiiral na paglabag ng mga kabataan sa katapatan. Ang salita ng tao na tumutulong sa atin upang maging ganap ay ginagamit at madalas na inaabuso. Ang pagsisinungaling ay isang paraan ng pag-aabuso rito. Ang pagsisinungaling ay pagbaluktot sa katotohanan, isang panlilinlang. Ang pagsisinungaling ay ang pagtatago ng isang bagay na totoo sa isang taong may karapatan naman dito. Hindi kailanman binigyan ng karapatan ang sinumang ipagkait ang katotohanan, lalo na kung karapatan naman niya na ito ay malaman. Anumang uri ng pagsisinungaling ay kalaban ng katotohanan at katapatan. Ang paaralan na iniuturing na pangalawang tahanan ang nagiging gabay sa pagtuturo sa mga kabataan ng mabuting asal. Ang mga guro na nagsisilbing pangalawang magulang ang siyang tumutulong sa pagtuturo sa mga magagandang kaugaliang ito. Ngunit sa kabila nito, ang mga kabataan ngayon ay nakagagawa ng mga pagsisinungaling na labag sa turo ng mga magulang, maging ng ating paaralan. Hindi nila napaahalagahan ang birtud ng katapatan. Ayon sa isang artikulo sa internet, ang mga sumusunod ay ang iba't ibang uri ng pagsisinungaling na nagagawa ng mga kabataan. Una, ang pro-social lying o pagsisinungaling upang mapangalagaan o tulungan ang ibang tao. Pangalawa, ang self-enhancement lying o pagsisinungaling upang isalba ang sarili upang maiwasan na mapahiya, masisi o maparusahan. Pangatlo, ang selfish lying o pagsisinungaling upang protektahan ang sarili kahit pa makapinsala ng ibang tao. Pang-apat, ang anti-social lying o pagsisinungaling upang sadyang makasakit ng kapwa. Ating suriin ang mga umiiral na paglabag na ito. Unahin natin ang pagsisinungaling upang pangalagaan o tulungan ang ibang tao o ang tinatawag nating pro-social lying. Madalas na nagagawa ito para sa isang taong mahalaga sa kanyang buhay. Halimbawa, pumunta kayo sa isang pagdiriwang sa kaarawan ng isang kaklase, kasama ang inyong mga kaibigan. Hindi nakapagpaalam sa kanyang mga magulang ang iyong matalik na kaibigan dahil alam niya na hindi naman siya papayagan. Ngunit dahil napasarap sa pakikipagkwentuhan, hindi na niya namalayan na gumagabi na pala. Alam mo na paggagalitan siya ng kanyang mahigpit na ama. Kung kaya, kinausap kanya upang magsinungaling sa mga ito
Sabihin na ginabi kayo dahil sa paggawa ng proyekto sa inyong bahay. Ginawa mo ito dahil ayaw mong mapahamak ang iyong kaibigan. Sa maraming pagkakataon, hindi man natin ninanais, hindi natin mapabayaan ang taong mahalaga sa atin. Kung kaya, napipilitan tayong magsinungaling para sa kanila. Ikalawang uri ng pagsisinungaling, ang pagsisinungaling upang isalba ang sarili, upang maiwasan na mapahiya, masisi o maparusahan, o ang self-enhancement lying. Marahil naoobserbahan mo ang ilang mga kaklase na nagkagawa ng pagkakamali sa paaralan. May mga pagkakataon na ipinapatawag sa paaralan ang kanilang mga magulang. Upang magpanggap na kaanak. Sa ganitong paraan, hindi siya mapapagalitan ng kanyang mga magulang sa kanyang pagkakasalang nagawa. Dumarami ang taong kanyang niloloko upang maisalba ang kanyang sarili sa anumang kahihinatnan ng kanyang pagkakamali. Nakakasunod ka pa ba, mahal kong anak, sa ating talakayan ngayong hapon? Dumako tayo sa pangatlo. Ang pagsisinungaling upang protektahan ang sarili kahit makapinsala ng ibang tao, o ang tinatawag na selfish lying. May mga taong labis na makasarili. Ang tanging iniisip ay ang pangsariling kapakanan at hindi na iniisip kung makakasakit ng kanyang kapwa. Halimbawa, may isa kang kaklaseng lalaki na labis ang pagiging pilyo. Kahit sa oras ng klase ay pinaiiral niya ang ugaling ito. Binato niya ang isang kaklase ng bola na yari sa papel. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang tinamaan nito ay ang kanyang guro na nakatalikod habang nagsusulat sa pisara. Sa pagtatanong ng guro kung sino ang may kagagawan, ay bigla na lamang niyang ituturo ang isang tahimik na kaklase upang siya ang pagalitan ng guro. Hindi ba nangyayari talaga ito sa silid-aralan? Ngayon, ay dumako naman tayo sa pang-apat. Ang pagsisinungaling upang sadyang makasakit ng kapwa, o ang tinatawag na anti-social lying. Minsan, kapag may galit ka sa isang tao, lumilikha tayo ng maraming kwento na makasisira sa kanyang pagkatao. Ikakalat ito sa mga taong nakakilala sa kanya na may hangarin na sirain ang pagtingin ng mga ito sa kanya. Sa paraang ito, nakakaramdam ng kasiyahan ang taong gumagawa nito. Ito ay dahil sa kanyang palagay na makagaganti sa kanyang kaaway. Ang mga uri ng pagsisinungaling na ito ay dapat na maiwasan, mga anak, upang mapagsikapang mapairal ang katapatan sa lahat ng pagkakataon. Kagaya ng paalala sa Kawikaan, chapter 12, verse 17, magandang balita, Biblia. Sa pagsasabi ng tapat, lumilitaw ang katarungan. Ngunit ang pagsisinungaling ay lumilikha ng kapahamakan. Marami pang ibang mga dahilan kung bakit
nagsisinungaling ang isang kabataan. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga ito ayon sa Encyclopedia of Children's Health. Una, upang makaiwas sa kaparusahan. Pangalawa, upang makakuha ng atensyon. Pilit na gumagawa ng kwento dahil sa maaaring makuha niya ang paghanga o pagtanggap ng kanyang kapwa. Halimbawa, si Lito ay isang mag-aaral sa baitang 8. Kapag siya ay pumapasok sa klase, ay labis ang paghahangad niya na mapansin ng kanyang mga kaklase. Mahilig siyang gumawa ng mga kwento, katulad ng pagsasabi na siya ay maraming gadget na nanggaling sa ibang bansa na padala ng kanyang daddy. Dahil sa pagsisinungaling ito, marami ang kanyang napapaniwala at nakukuha niya ang atensyon ng mga ito. Ngunit, sa sandaling siya ay paniwalaan, ay nagiging bisyo na ang mahirap na tanggalin. Kaya, ito ay nararapat na maitama para hindi na lumala. Pangatlo, upang makapagpasaya ng mahalagang tao. Sa kadahilan ng gustong mapasaya ang isang mahalagang tao, minsan ay nakapagsisinungaling ito. Halimbawa, ang isang kabataan ay nagsisinungaling sa kanyang mga magulang at sasabihin na mataas ang kanyang mga marka, kahit na mabababa lang ang nakuha nito. Nais niyang mapasaya ang kanyang mga magulang. Ngunit, hindi niya naiisip ang maaaring maging epekto ng kanyang ginagawa para lamang masabi niya na may napaligasya siyang tao. Hindi ba't mas kagigiliwan ang isang tao kung ito ay magsasabi ng totoo? Tandaan mga anak, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Pang-apat, upang makaiwas sa responsibilidad. Halimbawa, ang isang kabataan na nagsisinungaling upang makuha ang gusto niya. Sa kadahilan ng gusto na niyang maglaro sa kanyang cellphone, ay sasabihin niya na tapos na siya sa paggawa ng kanyang takdang aralin. Hindi na inisip na maaaring maidulot nito sa kanyang pag-aaral. Panlima, upang makasunod sa mga napagkasunduang alituntunin. Pang-anim, upang maipaglaban ang paninindigan. Ang pagsisinungaling ay walang naidudulot na maganda sa ating pakikipag-ugnayan sa kapwa. Maliban sa ito ay nakakasakit ng damdamin ng ating kapwa, ito ay nagiging dahilan din ng pagkawala ng tiwala nila. Nararapat na bigyang halaga ang birtud ng katapatan upang maging makabuluhan ang pakikipagkapwa. Napakasarap maging birtud ng isang kabataan. Tulad mo, anak, ang pagiging totoo sa mga binibigkas nitong salita na pwedeng pamarisan ang pagkakaroon ng word of honor. Habang bata pa, ay sanayan na ang pagsasabi ng totoo upang sa paglaki ay magiging gabay ito sa matiwasay na pagkikipagkapwa-tao. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tandaan natin
Anumang uri ng pagsisinungaling ay kalaban ng katotohanan at katapatan. Pangalawa, ang mga kabataan ay dapat na isabuhay ang katapatan sa salita maging sa gawa. Pangatlo, ang pagsisinungaling ay dapat na iwasan dahil ito ay pagbaluktot sa katotohanan at ito ay isang uri ng panlilinlang. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating araling ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto, mga anak. Isulat ang salitang tama kung tama ang mga pahayag. Mali naman kung ito ay hindi tama. Handa na ba kayo para sa ating unang bilang? Narito ang ating unang bilang. May napulot na wallet si Jari sa kanilang paaralan at ibinigay ito sa guidance office upang maisoli sa may-ari. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, ikaw ay tumpak. Pangalawang bilang. Sa tuwing may dumarating na sulat sa bahay ni Manong Mike, ay ibinibigay niya ito para kung kanino ang sulat na selyado. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, ikaw ay very good. Pangatlong bilang. Kapag nakikita ang magkumaring Lot-Lot at Lisa, ay pinagkukwentuhan nila ang buhay ng kanilang mga kapitbahay na may utang. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay mali, pagbati at paghanga. Ika-4 na bilang. Nagkayayaan kayong magkakaibigan na manood ng sine. Kung sasabihin mo sa mga magulang mo ito, siguradong hindi ka papayagan. Kaya naman, ipinagpaalam ka ng mga kaibigan mo at sinabing pupunta kayo sa bahay ng isa pa ninyong kaibigan at gagawa kayo ng inyong performance task na ipapasa sa susunod na araw. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay mali, ikaw ay mahusay. Panglimang bilang, may takdang aralin ka na hindi mo na ipasa dahil naging abala ka sa panonood ng Netflix. Nang tanungin ka ng iyong guro, bakit hindi ka nakagawa, sinabi mong ikaw ay nagkasakit. Kung ang sagot mo ay mali, magaling! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat
titiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia, mga anak. Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo iyong makakamtan. Yan ay paalala mula sa Awit, chapter 37, verse 4, Magandang Balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Belen Maristela Sanggalang, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil.
Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. And good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, and also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live from Herona Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Bernadette Lakayang Makadangdang, and I will be your teacher broadcaster for today. Happy Monday, Tarlakenyos, especially to all grade 8 learners. It is a great pleasure to see you again. How are you doing today? I hope you are doing well and in good health while learning with us. So join me for another exciting learning adventure in the world of science. Before anything else, I want you to prepare yourself learning modules in Science 8, printed compendium of notes, learning activity sheets, paper, and pen. Also, I want you to be in a comfortable place, free from distractions, so that you can hear me loud and clear. Lastly, I am inviting you to actively participate in our session today. If you are watching our FB Live, you may participate and type your answers in the comment section. And for those who are watching TV and listening to the radio, you may type or write your answer in a piece of paper. If you have any questions or need clarification on our lesson for today, you can reach me at 0906 3821-600. Again, it's 0906-3821-600. And I will answer all your questions immediately following this session. Before we start with our lesson for today, let's have a review of our previous lesson discussed to us by Sir Christian Aris Lansangan. I prepared an activity for you to accomplish to see if you really understood the previous lesson. Are you ready? Very good. So let's get started. For the direction, choose the letter of the correct answer. For those who are watching our FB Live, you may type your answers in the comment section. Again, choose the letter of the correct answer. Number 1. Which is the function of the human digestive system? A. The body's breathing system. B. The body's system of nerves. C. The body's food processing system. Or letter D. The body's blood transporting system. Again, which is the function of the human digestive system? A. The body's breathing system. B. The body's system of nerves. C. The body's food processing system.
or letter D, the body's transporting system? Write down your answer. If your answer is letter C, the body's food processing system, you got it right. Good start, learners. Let us proceed with number 2. Which of the following is not a function of the human digestive system? A. Ingestion. B. Absorption. C. Filtration. Or letter D. Digestion. Again, which of the following is not a function of the digestive system? A. Ingestion. B. Absorption. C. Filtration. Or letter D. Digestion. Write down your answer. If your answer is letter C, the body's or filtration, you are correct. Let's move on to number 3. What process is taking place when the muscles of the esophagus contract and relax to move the food down to the stomach? A. Chyme. B. Chyme. C. Bolus. Or letter D. Peristalsis. Again, what process is taking place when the muscles of the esophagus contract and relax to move the food down to the stomach? A. Chewing. B. Chyme. C. Bolus. Or letter D. Peristalsis. And the answer for number 3 is letter D. Peristalsis. Very good. Did you get all the correct answers? Awesome! Congratulations, dear learners! Your performance shows that you fully understood and remember our previous lesson about the human digestive system. For the previous lesson or discussion, you have discovered the coordinated functions of organs in the human digestive system and learned the digestive system processes such as ingestion, absorption, assimilation, and excretion. The digestive system is responsible for breaking down the food mechanically and chemically to convert complex molecules into the simplest units, a fraction of which is made up of nutrients that the body's cell can absorb. In humans, digestion starts in the mouth, where food is chewed and broken down into smaller pieces for easier digestion. When the food called bolus swallowed, it enters the esophagus and is moved down into the stomach, where it mixes with gastric juices. Digestion ends in the small intestine, where nutrients are absorbed in the villi and enter the circulatory system. The waste and undigested food go to the large intestine where water is also reabsorbed. The waste, including the water that are not reabsorbed, are temporarily stored in the rectum before they are excreted out of the body through the anus. So, that's how the human digestive system works. Do not forget our previous lesson, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. I believe you are now ready for our lesson today. In this session, we will cover the most essential learning competency, which is compare mitosis and meiosis and their role in the cell division cycle. Specifically, at the end of this session, you are expected to A. Explain each stage of the cell cycle. B. Enumerate the stages of cell cycle. And letter C. Recognize the importance of life in every single cell in our body. Have you ever witnessed the transformation of a caterpillar into a butterfly? How about an egg to a chicken? If you answered yes, you are most likely familiar with the concept of the life cycle. Organisms like animals, plants, and even as humans go through spectacular life transitions. A life cycle is a series of developmental stage or steps that an individual goes through during its life. On the other hand,
Cells, which are the basic unit of life, also undergo life cycle, which is thought as the cell cycle. Cell cycle is the series of growth and development steps that a cell undergoes between its birth, or the formation by the division of a mother cell and reproduction. Or it can be the division to make two new daughter cells. A cell must complete several important tasks before it can divide, such as it must grow, must copy its genetic material or DNA, and must physically split into two daughter cells. Cells carry out this task in an orderly, predictable sequence of steps known as the cell cycle. So what exactly is a cell cycle? The process by which cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells is referred to as the cell cycle. In eukaryotic cells, or cells with a nucleus, the stages of the cell cycle are divided into two major phases, namely the interphase and the mitotic phase or cellular division phase. During interphase, the cell grows and makes a copy of its DNA, while during the mitotic phase, the cell separates its DNA into two sets and divides its cytoplasm, forming two new cells. Let's go back with the first stage, which is the interphase. The interphase refers to the period that follows one cell division and precedes another. During this stage, the cell does not divide. It merely grows. The chromosome produces an exact copy of itself. The interphase is divided into three substages, namely the G1, S, and G2 phase. What happens in each substage? Let us find out. First is the G1 phase. During G1 phase, also called the first gap phase, the cell grows physically larger, copies organelles, and makes the molecular building blocks it will need in later steps. Next is the S phase. In S phase or synthesis phase, the cell synthesizes a complete copy of the DNA in its nucleus. It also duplicates a microtubule organizing structure called the centrosome. The centrosomes help separate DNA during M phase. Lastly is the G2 phase. During the second gap phase or G2 phase, the cell grows more, makes protein or organelles, and begins to reorganize its contents in preparation for mitosis. The G1, S, and G2 phases together are known as the interphase. The prefix inter means between, reflecting the interface takes place between one mitotic and the next. During interphase, the nucleus is clearly visible as a distinct membrane-bound organelle. In stained cells, this membrane can be clearly seen under the light microscope. One or more nucleoli are visible inside the nucleus. On the other hand, the chromosome cannot be clearly seen. They appear as an irregular mass that is grainy in appearance because their DNA is stretched out thinly in the nucleus. This facilitates the replication of DNA during the S phase. That's all about the interphase. Again, what are the substages of the interphase? Say amazing, dear grade 8 learners, you are right. The three substages of the interphase are G1, S, and the G2 phase. Now, let's move on to the second phase of the cell cycle, which is mitotic phase, or also known as the M phase. During the M phase, the cell divides its copied DNA and cytoplasm to make new cells. M phase involves two distinct division-related processes, and these are karyokinesis or mitosis and cytokinesis. Karyokinesis or mitosis is a process in which a eukaryotic cell separates the chromosomes in its cell nucleus into two identical sets of two daughter nuclei, or the process of nuclear division.
Mitosis takes place in 4 stages, such as prophase, sometimes divide into early prophase and metaphase. Another is metaphase, next is anaphase, and lastly is telophase. You will learn more about these stages of mitosis on our next session. For now, let's proceed to the other stage of the M phase, which is the cytokinesis. In cytokinesis, the cytoplasm of the cell is split in two, making two new cells. Cytokinesis usually begins just as mitosis is ending, with a little overlap. Importantly, cytokinesis takes place differently in animal and plant cells. Mitosis or karyokinesis and cytokinesis together define the mitotic phase of cell cycle, the division of the mother cell into two daughter cells genetically identical to each other and to their parent cell. What happened to the two daughter cells produced in one round of cell cycle? This depends on what type of cells they are. Some types of cells divide rapidly, and in these cases, the two daughter cells may immediately undergo another round of cell division. For instance, many cell types in an early embryo divide rapidly, and so do cells in tumor. Other types of cells divide slowly or not at all. These cells that divide slowly or not at all may exit the G1 phase and enter a resting state called G0. In G0, a cell is not actively preparing to divide. It's just doing its job. For instance, it might conduct signals as a neuron or store carbohydrates as a liver cell. G0 is permanent state for some cells, while others may restart division if they get the right signals. So, you've just learned about the cell cycle's phases, characteristics, and control points. Let us now perform the activity I prepared for you to reinforce your understanding of our lesson. Are you ready? Sounds great. Let's start. For the direction, choose the activity that best describes the phases of the cell cycle. Look for the answer inside the box. You may write your answer in your answer sheet. And for those who are watching via Facebook Live, you may type your answers in the comment section. Example, if your answer for G1 phase is letter A, cell division, you may type G1-A. Are you ready? Your time starts now. Time's up. Let us now reveal the correct answer. For G1 phase, the answer is letter C, growth. Next is the S phase, and the answer is letter B, DNA synthesis. Let's move on to G2 phase. In this phase, the cell grow and prepare for cell division, and that is letter D. Lastly, we have the M phase. The answer is letter A, cell division. Did you get all the correct answers? That was fantastic. Congratulations, learners, on a job well done. It is now time for us to wrap up our discussion. Cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. In eukaryotic cells, the stages of the cell cycle are divided into two major phases, namely interphase and the mitotic phase. During the interphase, the cell grows and makes a copy of its DNA. This phase of the cell cycle is divided into three substages, namely the G1 phase,
S phase, and G2 phase. For the mitotic phase or M phase, the cell separates its DNA into two sets and divides its cytoplasm, forming two new cells. M phase involves two distinct division-related processes, which are mitosis or karyokinesis and cytokinesis. Cells that divide slowly or not at all may exit the G1 phase and enter a resting state called the G0 phase. There you have it, my dear grade 8 learners. Our 25 minutes is about to end. Thank you for taking the time to listen in our discussion. Now, let me evaluate your understanding in our lesson today. Challenge yourself with this 5-item quiz. Are you ready? Let's start. For the direction, identify the given statements whether a fact or a bluff. Write fact if the statement is correct and bluff if it is incorrect. Number 1, cell undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. Again, cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. And the answer for number 1 is fact. You are correct. Moving to number 2. During interphase, the cell separates its DNA into two sets and divides its cytoplasm, forming two new cells. Again, during interphase, the cell separates its DNA into two sets and divides its cytoplasm, forming two new cells. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. If your answer is bluff, then you are right. Let's proceed to number 3. Cytokinesis is the process in which a eukaryotic cell separates the chromosome in its cell nucleus into two identical sets of two daughter nuclei. Again, cytokinesis is the process in which a eukaryotic cell separates the chromosome in its cell nucleus into two identical sets of two daughter nuclei. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. And the answer is bluff. Great job. Moving to the next number. Number 4. Synthesis phase is also known as the S phase. Again, synthesis phase is also known as the S phase. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. If you answered fact, then you are correct. Moving to the last number. G1 phase is the phase where cells grow physically larger, copies organelles, and makes the molecular building blocks it will need in later steps. Again, G1 phase is the phase where cell grows physically larger, copies organelles, and makes the molecular building blocks it will need in the latter step. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. And the answer for number 5 is fact. Excellent! Did you get all the correct answers? Great job, my dear grade 8 learners! Now, for your assignment in preparation for the next discussion on Wednesday, make an advanced reading about mitosis and meiosis and find out how they differ from one another. Again, make an advanced reading about mitosis and meiosis and find out how they differ from one another.
That was a great learning experience with you, my dear grade 8 learners. I do hope that you learned and enjoyed our lesson today. Please always tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home learning integration in the new normal education. Also, like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Thank you for listening. Once again, I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, your science anchor teacher for today. Goodbye, everyone. See you on Wednesday for our next session. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. Sona 2022. Tayo'y Pilipino. Sona 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya ket peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habog sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakon pamilya. Mga tulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hana nga rumuha DJ Balaymi. Sa kagagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac
I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Broadcasting live here at Toronto Western National High School. This is Warren B. Gragasin, your teacher broadcaster. And we bring you Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, 828 Tarlac. Today is May 16, 2022, 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta't TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. Before we begin, may I ask you, dear students, to press some floodlights or heart reactions on the comment section below. Just press floodlights and heart reactions right now. And to be ready, please bring out the following: notebook and pen for note-taking, 3 sets of sticks. Any stick may be. It could be a set of matchsticks, plant stems, palm broomsticks, or any small sticks. And with the following characteristics: set 1, 2 equal in size sticks plus 1 stick that is same as the combined size of the 2 smaller sticks. Set 2, 2 equal in size sticks plus 1 stick that is longer than the combined size of the 2 smaller sticks. And set 3, 2 equal in size sticks plus 1 stick that is shorter than the combined size of the 2 smaller sticks. And of course, you need your learning activity sheets in Math 8 on page 7. Hello, our dear students. Welcome to another 25-minute lesson
in Mathematics 8 with the lesson Applications of Triangle Inequality Theorem. As the lesson progresses, we are expected to apply theorems on triangle inequalities. But before that, let us first play a game. Raise your flag. You just need to type your school's initial. If your answer is true, again, do not forget that. Type your school's initial if your answer is true. Or simply change the underlined word or symbol if the answer is false. So, for example, I came from Hirona Western National High School. I will type GWNHS if the answer is true. And if it is false, change the underlined word. Are you ready? Let's have raise your flag number 1. Look at the triangle on your learning activity sheets, page 7. Drill number 1, question number 1. Suppose we have triangle PQR, where the side opposite to angle P measures 4 centimeters. Side opposite to angle Q measures 3.5 centimeters. And side opposite to angle R measures 3 centimeters. True or false? The largest angle is angle P, while the smallest angle is angle R. The underlined word is angle R. You may now type your school's initial or acronym if your answer is true. Otherwise, change the underlined letter if your answer is false. You may now answer. The largest angle is angle P, while the smallest angle is angle R. And type in your answers. Okay, at this juncture, I should be reading initials of your school. Brilliant! Because the correct answer is true. The largest angle is B, which opens opposite to the longest side, which is 4 centimeters. And the shortest leg is 3 centimeters, which is opposite to angle R, or the smallest angle. And ready for the next question. Here is raise your flag number 2. Answer drill number 1, question number 2 on page 7. We have triangle ABC, where the side opposite to angle A measures 5.5 centimeters, while the side opposite to angle B measures 3.7 centimeters. And the side opposite to angle C measures 4 centimeters. True or false? The largest angle is angle A, while the smallest angle is angle C. True or false? The underlined word is angle C. You may now type your school's initial if your answer is true. Otherwise, change the letter of your answer if it is false. Type in your answer now. And the correct answer is, and I am delighted for I am reading correct answers right now. Good job. The correct answer is false, which means change the word angle C to angle B, because angle B is the correct answer. It is the smallest angle opposite to the shortest side, which is 3.7 centimeters. And last question. We
we have triangle QRS, where angle Q measures 105 degrees. Angle R measures 55 degrees. And angle S measures 20 degrees. True or false? The longest side is segment RS, while the shortest side is segment QR. The underlined word is segment RS. You may now answer. Type in your school's initial if your answer is true. Otherwise, change the underlined letter if it is false. The correct answer is, wow, that was amazing. Congratulations, because the answer is true. The longest side is segment RS, which is opposite to the largest angle with 105 degrees. Moreover, the shortest side is segment QR. Good job, dear learners. I believe that your schools are so proud of you. And now let's try another set of questions. Please bring out the set of sticks. So that is 3 sets of sticks. And the first set is 2 equal in size sticks plus 1 stick that is same as the combined size of 2 smaller sticks. Please bring them out. Set 2, 2 equal in size sticks plus 1 stick that is longer than the combined size of 2 smaller sticks. And set 3, 2 equal in size sticks plus 1 stick that is shorter than the combined size of the 2 smaller sticks. So I guess you have any kind of sticks right now, because we will be answering questions number 4 to 6. Number 4, true or false? We can form a triangle using 2 equal in size sticks plus 1 stick that is same as the combined size of the 2 smaller sticks. We can form a triangle using 2 equal in size sticks plus 1 stick that is same as the combined size of the smaller sticks. The underlined word is can. So there should be an underlined word which is can. We can. Can we? The answer is false. Excelente. Which means we must change the underlined word can into cannot or can't. We cannot form a triangle using the first set of sticks. It's impossible. However, let's move on to number 5. True or false? We can form a triangle using the second set of sticks. So we have the second set of sticks. Is it possible? True or false? Bravo! The answer still is false, which means we must change the underlined word can into cannot or can't, because it's impossible to form a triangle using 2 similar sticks, 2 small sticks, and 1 stick with a longer size than the combined size of the 2 smaller sticks. And last but not the least, number 6, true or false? We can form a triangle using the third set of sticks. The third set of sticks are 2 equal in size sticks plus 1 stick that is shorter than the combined size of the 2 smaller sticks. Great job! The answer is true. Which means I must be seeing school's initials on your comment section by now.
Again, congratulations. But the question is, have you ever encountered these questions on your mind? But these questions came up. Have these questions ever across your mind? What are these questions? The first question is, why can't we form triangles in set 1 and set 2? And how is it possible to form a triangle in set 3? Ladies and gentlemen, this is possible because of the triangle inequality theorem. And as I said earlier, this is the application of the triangle inequality theorem. The triangle inequality theorem is mostly applied in fields of engineering, transportation, urban planning, and surveying. With that, let's explore more. So please open your activity sheets on page 10. For number 1, the length of the two sides are 11 and 15 units. To get the length of the third side, let us remember the triangle inequality theorem, which states that if the sum of the lengths of any two sides is greater than the third side, then the given sides will form a triangle. Again, if the sum of the lengths of any two sides is greater than the third side, then the given sides will form a triangle. Moreover, T should be less than 15 plus 7. So let's take a look. So here's the problem. To get the length of the third side, let's check the letter T. T as the third side should be less than 15 plus 11. So T is less than 26. Moreover, T as the third side should be greater than 15 minus 11. So T is greater than 4. To satisfy the inequality, we may write it down as 4 is less than T less than 26, or read as T is between 4 and 26. Again, that is read as T is between 4 and 26. Let's practice more. The possible values of T are 5, 6, 7, 8, 9, 10, up to 21, 22, 23, 24, 25. So all the values between 4 and 26 are the possible integer lengths of the third side. Let's practice more with the second example. We have 8 and 14. First, we must decide what is the value of T. T should be less than 14 plus 8. So T is less than 22. Second, T is greater than 14 minus 8. Thus, T is greater than 6. To satisfy the inequality, we may write it down as T is between 6 and 22. Again, T is between 6 and 22. Which means that the possible integer lengths of the third side are 7, 8, 9, 10, up to 18, 19, 20, 21. Remember, those values are between 6 and 22. And for the last example, still on page 10, given two legs with a length of 30 and 22, kindly give us the range of the possible length of the third side, which is T. And if possible, kindly list down the possible integer lengths of the third side. So for the possible length of the third side, let's first get the value of T. T should be less than
30 plus 22, which means t is less than 52. And on the other hand, t should be greater than 30 minus 22, which means t is greater than 8. In short, t is between 8 and 52. So all the values of t is between 8 and 52, which are 9, 10, 11, 12, 13, and so on up to 48, 49, 50, and 51. Remember, until 51 only, because it is between 8 and 52. There you go. You are really doing well and amazing. Now try to answer numbers 4 to 6 of the same problem on page 10. Drill number 3. RD was tasked to draw triangles given the lengths of two sides. What are the possible lengths of the third side of the triangle RG will draw? Let T be the third side for number 4. The length of the two sides are 15 and 35. And for number 5, the length of the two sides are 17 and 23. And for number 6, the length of the sides are 9 and 22. You have a minute to answer. You may start answering. So I'll be giving you a tip while answering. First, just get the value of t. T is greater than the sum of the two sides or the length of the two sides. And the other t is greater than the difference. The difference of the two sides or the length of the sides. So I guess you are now answering. So let's just wait for a few seconds to go. And again, thank you for joining us on this lesson. All the schools that wave their flags earlier on our activity, we have 3 seconds, 2, and 1. Let's check your answers. Please bring out your answers and let's check. Now let's check if your answers are correct. Please submit a copy of your answers to your dear mathematics teachers. And the answer are, for number 4, T is between 20 and 50, which means T are the values of 21, 22, 23, up to 48 and 49. Next, for number 5, T is between 6 and 40. This means that the values are 7, 8, 9, 37, up to 37, 38, and 39. And last number, but not the least, the values of T, the value of T is between 13 to 31, and these values include 14, 15, 16, up to 28, 29, and 30. So those are the correct answers, and I hope that you submit a copy of your activity to your teachers very soon as you go back to your schools. With much gratitude, thank you, dear students, for joining us here at Aral TarlakHenyo. Please bring this belief with you as you spread your wings and reach your dreams. Since this is your fourth quarter and your final quarter for this school year, please bring with you my belief, our belief. If there's a will, there's a way. Do not forget that. We have the choice, we have the chance to do everything and to give our best shot so that we may find all possible ways.
If there's a will, there's a way. Again, this is Warren B. Gragasin, your teacher broadcaster. I hope that you will be joining us again next school year. This is my last episode, so I'll be joining you again next school year, live here at Herono Western National High School. Waving goodbye as of this moment. Thank you and good day. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable, Channel 100. At sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako Sir James Domingo, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Pilipino, Ikabalong Baitang, na nagmula sa Tarlac National High School, Maine. Ako ay inyong naririnig mula sa San Rafael, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast gamit ang Google Meet. Handog ang magandang kinabukasan gamit ang tinig ng kaalaman. Sa pagkamit ng magandang kinabukasan, edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama ko kayo sa ating pag-aaral. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa ating paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maiging may laman ng iyong tiyan dahil mas magiging alerto at madali ninyong mauunawaan o maintindihan ang ating leksyon. Ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganing gamit para sa talakayan sa oras na ito tulad ng notebook, ballpen at ang inyong self-learning activity sheet sa Filipino 8. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan kayo, ay maaari niyong isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931. Uulitin ko, 0950-300-1931. At aking sisikapang sagutan bago matapos ang ating talakayan. At kung hindi ito masagot, ay huwag kang malungkot. Sasagutin ko na lamang ito ng offline. Upang lubos nating maunawaan ang ating talakayan sa oras na ito, atin munang balikan ang huling aralin natin. Ito ay tinalakay ni Ginang Madeline Isupan. Ang paksang kanyang tinalakay ay tungkol sa talambuhay ni Francisco Balagtas Baltasar. Atin ang alamin ang mahalagang pangyayari sa buhay ni Francisco Balagtas Baltasar. Sa nakarang talakayan ay nakilala natin si Francisco Balagtas Baltasar o may palayaw na Kikong Balagtas. Siya'y tinaguriang ama ng balagtasan at prinsipe ng Makatang Tagalog. Marami siyang akdang naisulat at sa pinakatanyag ay ang Florante at Laura. Isang awit na isinulat niya noong 1838, ang panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Inialay nito ni Francisco kay Maria Asuncion Rivera, ang babaeng kanyang minahal ng labis na pinagmulan ng kanyang pinakamalaking kabiguan. Si Francisco Balagtas ay isang kilalang Pilipinong makata at may akda. Siya ay kinilala bilang prinsipe ng manunulang Tagalog at tinaguri na William Shakespeare ng Pilipinas para sa kanyang kontribusyon at impluensya sa panitikang Pilipino. Ang sikat na romantikong pag-iibigan ng ika-19 na siglo, ang Florante at Laura, ay kanyang
pinamainam na likha. Ngayon mga kapantas, palakpakan mo yung sarili dahil patuloy ka pa rin nakikinig sa ating talakayan sa araw na to at dahil dyan, good job ka sa akin. Ngayon, natitiyak kong handang-handa ka na para sa ating bagong aralin. Habang kayo ay masaya at aktibong nakikinig sa ating talakayan, nais ko makibahagi kayo sa aktibong talakayan sa araw nito upang maging maalam kayo sa mga bagong aralin. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit, hinikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan. Ang talakayan natin sa araw na ito ay nakabatay sa Most Essential Learning Competency na nailalahad ang mahalagang pangyayari sa napakinggan o nabasang aralin. Uulitin ko, nailalahad ang mahalagang pangyayari sa napakinggan at nabasang aralin. Ngayon mga kapantas, bago tayo dumako sa ating aralin, magkakaroon muna tayo ng isang gawain. Ang gawain ito ay tatawagin nating suring awit. Gusto kong suriin ninyo ang awiting ito at ibigay natin kung ano nga ba ang mahalagang impormasyong dapat nating matutuhan mula sa awit na ito na pinamagatang basahin natin. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang, ako ang kailangan pero di ang mahal? Pangalawa, saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay nang mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ngayon mga kapantas, sagutin natin ang ilan sa mga katanungan na may kaugnayan sa ating sinuring awit. Ano ang pangyayaring makikita sa awitin? A. Pagbabago ng trabaho ng minamahal. B. Paghahanap ng trabaho ng minamahal. C. Pagkakaroon ng ibang minamahal. D. Pagpapalaya sa minamahal. Kung ang iyong kasagutan ay pagpapalaya sa minamahal, tumpak ang iyong kasagutan. Para sa ikalawang bilang, ano ang pangunahing kaisipang nakapaloob sa awitin? Letrang A, paghiganti. Letrang B, pagdadalamhati. Letrang C, pagmamahal na may pagpapaubaya. O letrang D, pagmamahal ng labis na handang pagpakamatay o pumatay, masalo lamang ang minamahal. Kung ang kasagutan mo ay pagmamahal na may pagpapaubaya, kung gayon, tumpak ang iyong kasagutan. Ngayon, ay magkakaroon tayo ng panimulang pagtataya sa pagsisimula ng ating aralin. Sagutin mo muna ang tanong batay sa iyong dating kaalaman. Para sa ating panuto, piliin at isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa unang katanungan, kanino inialay ni Balagtas ang Florante at Laura? A. Kay Celia, B. Sa kabataan, C. Sa kanyang sarili, C. Sa pamahalaan. Kung ang sagot mo ay kay Celia, kung gayon, tama ang iyong kasagutan. Para sa ikalawang bilang, aling sitwasyon sa ibaba ang naglalarawan ng matapat na pag-iibigan? A. Pinakasalan ng lalaki ang babae kahit may anak na ito sa iba. B. Nirerespeto ng asawa ang kanyang kabiyak. Ikatlo, ipinaglaban niya ang nobya mula sa kanyang mga magulang. Letrang D, nagparaya ang lalaki para sa kaligayahan ng kanyang minamahal. Kung ang kasagutan mo ay nagparaya ang lalaki para sa kaligayahan ng kanyang minamahal, tumpak ang iyong kasagutan. Para sa ikatlong bilang, alin sa mga pangusap ang nagpapakita ng masithing pag-ibig ni Balagtas kay Celia? Letrang A, tinatago at tinitignan ang larawan ni Celia. Letrang B, si Celia ang dahilan ng kanyang pagluha. Letrang C, pinagsilbihan niya si Celia nung ito'y nagkasakit. Letrang D, si Celia ang tanging laman ng kanyang puso't isipan. Kung ang sagot mo ay letrang D, si Celia ang tanging laman ng kanyang puso't isipan, tumpak ang iyong kasagutan. Para sa ikapat na bilang, sa lugar na ito madalas nagkikita at sinusuyo ni Balagtas si Celia. A. Letrang A, ilog ng Bieta. Letrang B, tabing dagat. Letrang C, puno ng mangga. Letrang D, lawa ng bayi. Kung ang sagot mo ay ilog ng Bieta na letrang A, kung gayon, tama ang iyong kasagutan. Para sa huling bilang natin,
Ang lugar na ito ang nagsalbing saksi ng pagdurusa ni Balagtas habang sinusulat ang Florante at Laura. Kung ang sagot mo ay tabing dagat dahil nakared na ito, kung gayon is tama ang iyong kasagutan. Binabati kita dahil alam ko naman na nasagot mo ng tama ang mga katanungan na ito. Kung ikaw naman ay nakakuha ng mababa, huwag kang mag-alala dahil marami pa tayong mga pagsusulit na ating gagawin mamaya. Para sa araw na to, ang paksa natin sa oras na ito ay kay Celia, isang paghahandog ni Francisco Baltasar. Batid ko na kailangan mo ng sapat na gawain upang mahasa husto ang iyong pag-unawa. Asahan ko ang susunod na gawain ay makakatulong sa iyo para madali mong makuha at maisagawa ang mga inaasahang layunin sa araling ito. Ngayon, handa ka na bang suriin ang kailaliman ng ating aralin? Kung ang sagot mo ay oo, magaling mga kapantas. Simulan mo na ngayong basahin ang saknang 1 hanggang 12 ng aralin 3 kay Celia ng Florante at Laura. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga mahalagang kaisipan at damdaming nangingibabaw sa mayakda mga tauhan na iyong mapapakinggan. Kay Celia, isang paghahandog. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang natititik, liban na lamang kay Celiang namugad sa dibdib. Yaong Celiang laging pinanganganiban, baka malimot sa pag-iibigan, ang ikinalubog ni ring kapalaran sa lubhang malalim na karalitaan. Makaligtaan ko kayang di basahin, nagdahang panaong suyuan namin, kaniyang pagsintang ginugol sa akin at pinuhunan kong pagod at hilahil. Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig, tapat na pagsuyong lalagi sa dibdib hanggang sa libingan ko'y maidlip. Ngayong namamanglaw sa pangungulila ang ginagawa kong pang-aliw sa dusa, nagdaang panahoy inaala-alala, sa iyong laraway ninitang ginhawa. Sa larawang guhit ng sasintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't panimdim, nag-iisang sanlang naiwan sa akin at di mananakaw magpahanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa langsangat na iyong niyapakan, sa ilog biyata't hilom na mababaw, yaring aking puso'y laging lumiligaw. Di man may kakailang mo po ang panimdim sa puno ng manggang naraan natin, sa nabikting bungang ibig mong pitasin, ang ulilang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko'y kusang nagtatalik, sa buntong hiningang ng ikay may sakit, himutok ko nooy inaaring langit, paraiso na may tulong silid. Nililigawan ko ang iyong larawan sa makatang ilog na kinalagian, binabakas ko rin sa masayang dongan, yapak ng paamo sa batong tuntungan. Nagbabalik mandit parang hinahanap, dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligoy sa tubig aagap, nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Parang naririnig ang lagi mong wika, 3 araw na di nagtatanaw tama, at sinasagot ko ng sabing may tuwa, sa isa katao'y marami ang handa. Ano pa nga't wala di nasisiyasat, ang pag-ibig ko sa tuwang kumupas. Sa kagugunita, luhay lalagaslas, sabay ang taghoy kong o nasawing palad. Nasaan si Celiang ligaya ng dibdib? Ang suyo ay nami, bakit di lumawig? Nahan ang panahong isa niyang titig, ang siyang buhay ko, kaluluwa't langit. Bakit baga noong kami maghiwalay, ay di pa nakitil, yari nga bang buhay? Kung gunitain kay aking kamatayan, sa puso ko Celia, di ka mapaparang. Itong di matiis na pagdaralita ng dahil sa iyo o nalayong tuwa, ang siyang umakay na ako'y tumula, awitin ang buhay,
ng isang naaba. Selya't talastas ko't malabis na umid, mangmang ang musa ko't malumbay ang tinig. Di kinabahagya kung hindi malait, palaring dinggin mo ang taingat isip. Ito'y unang bukal ng bait kong kutad na inihahandog sa mahal mong yapak. Tanggapin mo nawa kahit walang lasap, nagbuhat sa puso ng lingkod na tapat. Kung kasakdalan man ng pulat pag-ayop, tubo ko'y dakila sa puhunang pagod. Kung binabasa mo'y isa mang himutok, ay alalahanin, yaring naghahandog. Masayang nimpas sa lawa ng bay, sirenas ang tinig ay kawili-wili. Kayo ngayoy siyang pinapantakasi ng lubhang mapanglaw na musa kong hindi. Ahon sa dalata't pampang na nagligid, tonohan ng lira, yaring abang awit, na nagsasalitang buhay, may mapatid, tapat na pagsintay, hangad na lumawig. Ikaw na bulaklak, ngiring dili-dili, selyang sagisag mo'y ang MAR. Sa berheng mag-inay, ipamantikasi ang tapat mong lingkod na si FB. Ayan, mga kapantas! Naway, nagustuhan ninyo ang tulang pinamagatang Selya na isinulat ni Francisco Balagtas. Yan. Kumusta ang iyong pakikinig? Naway, nagustuhan mong himig natin habang ito'y pinakikinggan? May nangibabaw bang damdamin o saloobin ng mayakda o mga tauhan ang iyong napakinggan? Of course, meron yan mga kapantas. Ang matinding pagmamahal ni Balagtas kay Maria Asuncion Rivera o kay Celia. Tama ka, may mga naririnig kang mahalagang pangyayari at damdamin ng mayakda, mga tauhan. Pero bago mo ilahad ang mga ito, kailangan mo munang unawain at tandaan ang ilang mahalagang bagay na alam kong makakadagdag at makakatulong sa iyong sariling paglinang. Ang damdamin o saloobin ay may kinalaman sa nararamdaman ng isang tao sa isang bagay, tao o pangyayari, kagaya ng pagmamahal, pagkamuhi, paghahangad, pagkatuwa, pagkalungkot, pagdamdam, pagkagalit, pagkaawa, pagkabahala, pagkatakot, pag-alala, pangamba, pagkainis, paghanga, at iba pa. Ang sanghalimbawa natin ay nalulungkot si Balagtas nang magkalayo sila ni Mar o ni Maria Asuncion Rivera. So ano yung damdaming namayani? Ang pagiging malungkutin dahil nalungkot si Balagtas. Para naman sa ano naman kaya ang mahalagang pangyayari? Ito naman ay tumutukoy sa isang napaka-importanteng bagay na naganap sa isang tagpo. Halimbawa, ang pamimitas ng bunga ng mangga na magkakasama. Yan, yung pamimitas ng bunga ng mangga. Ngayon ay dadako tayo sa mga mahalagang pangyayari sa akdang ating binasa. Ngayon ay ating balikan ang kay Celia ni Francisco Balagtas Baltasar. Ano-anong mahalagang pangyayari ang makikita sa akdang kay Celia ni Francisco Balagtas Baltasar? Sa unang saknong ng pag-aalay kay Celia, itinanong ni Balagtas kung nasaan na ang kanyang dating minamahal. Inaalala niya kung baka nakalimot na si Celia sa kanilang pag-iibigan. Ang pagkalimot na ito ay ayon kay Balagtas ay ang ikinalubog ng kanyang kapalaran sa lubhang kalungkutan. Pero ikiniit naman ni Balagtas na hindi niya nakalimutan ang pagmamahalang iyon. Lumipas na ang mga araw na iyon, ang natira na lamang sa kanyang puso ay ang pag-ibig kay Celiang iniako ni Balagtas na mamanatili habang siya ay buhay pa. Ang sweet naman ni Balagtas para kay Maria Asuncion Rivera. Dahil inakala ni Balagtas na nakalimot si Celia, siya ay nangungulila sa pagmamahal at nagdurusa. Upang maibsan, inaliw niya ang kanyang sarili sa pag-aalala ng kanilang nakaraan. Sa pag-alala sa mukha ni Celia, siya ay nagiging hawaan. Kanyang inalala ang larawan ni Celia na kanyang ginuhit. Ayon sa kanya, ang larawang ito ang tanging naiiwang pag-alala kay Celia. Inalala niya ang kanilang pinagpasyalan noong sila ay magkasintahan pa. At nang si Celia ay nagkasakit, ito ang ilog ng biyata at hilong at ang puno ng manggang hangad sa pitasan ni Celia.
Isa pa sa kanyang inaalala ay ang dagat na kanilang pinagliliguan dati, na ayon kay Balagtas, kanilang inaagapan upang hindi abutan ng dagat alad. May ugnay ang kabanatang ito sa buhay ni Balagtas. Ito ay dahil hango ito sa pagmamahalan ni Balagtas at Maria Asuncion Rivera. Sila ay nagtagpo sa Pandakan noong 1835 at silang dalawa ay naging malapit sa isa't isa. Ang pagmamahalang ito ay nagdulot ng si Maria Asuncion ay Rivera ay inagaw sa kanya ni Nanong Kapule, isang mayaman at makapangyarihang tao sa Pandakan. Ipinakulong si Balagtas ng mga magulang ni Kapule at sa pagkawala ni Balagtas, napakasalan ni Kapule si Maria Asuncion Rivera. Ngayon ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit para sa ating panuto. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa sakotang papel at ipasa sa inyong guro sa Filipino 8. Yan. Para sa ating panuto, piliin at isulat ang titik ng tamang sagot. Ang mga nakasubaybay sa Facebook Live ay maaaring i-type ang inyong kasagot sa ating comment section. Ang mga nakasubaybay sa radyo ay maaari ninyong isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel at ipasa sa inyong mga guro sa Filipino 8. Para sa unang katanungan, ang kinatatakutan ni Francisco noong mga panahong siya ay nakakulong. A. Mabilanggo siya ng matagal. Letrang B. Hindi na sila magkita ni Celia. Letrang C. Makalimutan na siya ni Celia. Letrang D. Mag-away sila ni Celia. Para sa ikalawang bilang, ano ang nagugunita ni Francisco Baltasar na kanilang lumipas na panahon ni Celia? Para sa mga nasa Facebook Live, maaari niyong isulat ang inyong mga kasagutan sa ating comment section. Para naman sa mga nanonood sa TV, maaari ninyong isulat ang inyong mga kasagutan sa isang malinis na papel. Para sa letrang A, masasayang sandali. Letrang B, suyuan nila ni Celia. Letrang C, malungkot na sandali. Letrang D, masasaya at malulungkot na sandali. Para sa ikatlong bilang, namimighati sa kabilangguan si Balagtas at tanging lamang nakakaaliw sa kanya ay ang paggunita sa blank na inilimbag niya sa kanyang puso, isip at damdamin. Letrang A, pag-ibig kay Celia. Letrang B, masayang sa Celia. Letrang C, larawan ni Celia. At letrang D, alala kay Celia. Para sa na bilang, mga kapantas, naalala ni Balagtas ang mga lugar sa kanilang naging tagpuan sa matamis nilang suyuan ni Celia, maliban sa isa. A. Ilog Makata. Letrang B. Ilog Bieta. Letrang C. Puno ng kahoy. Letrang D. Puno ng mangga. Para sa ikalimang bilang, isang bagay na pinagsisihan ni Balagtas na hindi niya nagawa noon, kaya naagaw ng iba si Celia. Ayan, nasa huli ang pagsisisi, no? A. Letrang A. Di pagtanan kay Celia. Letrang D. Di pagpapakasal kay Celia. Letrang C. Di pagmamakaawa kay Celia. Letrang D. Kaduwagaan. Para sa ika-6 na bilang, sa tuwing nagugunita ni Balagtas ang nangyari sa kanyang buhay, lagi siyang blank. A. Nalulungkot. Letrang B. Nagsusulat. Letrang C. Natutulala. Letrang D. Napapaiyak. Para sa ating kapitong bilang, ang laging nahanap ni Balagtas na nagdulot sa kanyang libong kaligayahan. Letrang A, kanyang mahal sa buhay. Letrang B, mga magulang. Letrang C, si Celia. Letrang D, kaibigan. Para sa ika-8 bilang, dahilan kung bakit sinulat ni Balagtas ang Florante at Laura. A, letrang A, dahil kay Celia. Letrang B, dahil sa kanyang kasawian. Letrang C, dahil sa kanyang pagkabilanggo. Letrang D, dahil sa labis na pag-ibig kay Celia. Para ika-9 na bilang, kapag naalala ni Balagtas ang Ilog Makata, Ilog Bieta at Puno ng Mangga, ay sinasaliwa niya ang kanilang blank ni Celia. Letrang A, masandali. Letrang B, matatamis na sandali. Letrang C, tumpaan. Letrang D, nakaw na sandali. Para sa huling bilang, siyang sumulat ng Florante at Laura. Letrang A, Jose Rizal. Letrang B, Jose Corazon de Jesus. Letrang C, Francisco Baltasar. Letrang D, Andres Bonifacio. Ngayon ay natitiyak kong may mga kasagutan ng ating mga kapantas mula sa aking inhandang maikling pagsusulit. Atin ang alamin ang inyong naging puntos na inyong mga nakuha.
Para sa unang bilang, letrang C. Makalimutan na siya ni Celia. Para sa ikalawang bilang, ano ang nagugunita ni Francisco Baltasar na kanyang lumipas na panahon? Letrang D. Para sa ikatlong bilang, letrang C, larawan ni Celia. Para sa ikapat na bilang, naalala ni Balagtas ang mga lugar na kanilang naging tagpuan sa matamis nilang suluan ni Celia maliban sa isa. Letrang C, puno ng kahoy. Para sa ikalimang bilang, isang bagay na pinagsisihan ni Balagtas na hindi nagawa noon kaya naagaw ng iba si Celia. C, D, pagmamakaawa kay Celia. Number 6, sa tuwing nagugunita ni Balagtas ang nangyari sa kanyang buhay, lagi siyang letrang A, nalulungkot. Para sa kapitong bilang, ang lahat hinahanap ni Balagtas na nagdulot sa kanya ng libong kaligayahan. C, letrang C, si Celia. Para sa ikawalong bilang, dahilan kung bakit sinulat ni Balagtas ang Flora at Clara sa kanyang katawian. Yan. Ikasyam, kapag naalala ni Balagtas ang Ilog Makata, Ilog Prieta at puno ng mangga, ay sinasariwan niya ang kanilang blank ni Celia sa sayang sandali. Para sa huling bilang, siya ang sumulat ng Florante at Laura. Letrang C, Francisco Balagtas Baltasar. Yan. Mga kapalas, palakpakan mo ang iyong sarili dahil ikaw ay nakakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit. Kung hindi naman na yung pang malungkot, may pagkakataon ka pa para sa mga sumusunod na aralin. Laging tandaan ng kapantas, ang araan nila sayang sandaling pagkasama sila, ang pinakamamahal niyang si Celia. Ang paghahabilin ni Francisco Balagtas na huwag babaguhin ang berso, ang pagpapakasal ni Balagtas kay Celia, at ang panghuli, ang paglikha ng awit, bunga ng labis na kasiyahan. At dyan nagtatapos ang ating talakayan sa oras na ito. Naway paunin natin ang mahalagang pangyayari at mensaheng nais ipapatid sa atin ni Francisco Balagtas Baltasar na magagamit natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir James Domingo, ang naguro sa Filipino. Laging tandaan mga kapantas, walang ligay sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, ginang Catherine H. de Chavez, sumasahing papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na mapagninilayan ang mahalagang hakbang na ginawa upang mapaunlad ang kanyang talento at kakayahan ayon sa kanyang hilig, mithiin, lokal at global na demand. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraang episode ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kursong akademiko, technical vocational, sining at palakasan o negosyo tulad ng mga talento, kasanayan, hilig, pagpapahalaga, katayuang pinansyal at mithiin maging ang kahulugan at kahalagahan ng bawat isa. Mahalagang alamin ang sariling hilig o interes at kakayahan upang tunguhin ang isang propesyon na magiging bahagi ng iyong buong buhay. Sa kabanatang ito ng pagpili, hinihiling ang tiyak at wastong batay sa personalidad na nais ng isang tao. Kung matagumpay mong maitutugma ang iyong mga talento, kasanayan, hilig, pagpapahalaga, mithiin at katayo ang pinansyal sa trabaho o hanap buhay ay makakamit mo ang kagalingan at produktibong paggawa. Lagi mong tatandaan na hindi natatapos ang pagkatuto at pagpapalago ng sarili. Kaya, huwag kang titigil na pagyamanin ang husay mo. Sa puntong ito, subukan mong sagutin at pagnilayan ang mga inihandang katanungan para sa iyo. Unang katanungan. Mula sa mga natalakay na naunang mga salik na pinagbatayan mo sa pagpili, anong track o kurso
ang nasa isip mo ngayon? Ikalawang katanungan, angkop ba ito sa iyong kakayahan sa pag-abot ng mga mithiin ayon sa itinakda mong panahon? Ikatlong katanungan, alin sa mga itinakda mong mithiin ang pangmadalian o short term at pangmatagalan o long term? Ika-apat na katanungan, positibo ka bang ito ay matutupad ayon sa itinakda mong panahon na mangyari ito? Kung hindi, ano ang alternatibo o iba pang paraan ang naiisip mo? Ikalimang katanungan, sino-sino ang posibleng tao na maaari mong malapitan na higit na makatutulong sa pag-abot mo ng iyong mithiin? Ngayong nasagot mo na ang mga katanungang ito, malaki ang posibilidad na maisasaayos pa ng mabuti ang mga itinakda mong mithiin bilang pansariling salik sa pagpili ng tamang track o kurso. Dahil dyan, binabati kita! Ang 6 na pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay ilan lamang na gabay tungo sa iyong maayos na pagpili patungo sa maunlad na hanap buhay na nag-aantay sa iyo sa pagtatapos mo sa senior high school. Kaya ngayon pa lamang, mula sa iyong kakayahang mag-isip at kalayaan ng kilos loob, ay gamitin mo ito tungo sa tama at wastong pagpili o pagpapasya. Mahalagang malaman at maunawaan mo ang iyong mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso, ngunit hindi lamang mga ito ang dapat na iyong batayan. Marapat lamang na alam mo rin ang mga panlabas na salik na maaaring makaapekto sa iyong pagpapasya. Ilan sa mga panlabas na salik ay, una, impluwensya ng pamilya. Maaaring maka-impluwensya sa iyong pasya ang mga suhestyon o gustong kurso ng mga magulang, kapatid, o mga kamag-anak. Maaari mo ring sundan ang trabaho na mayroon ang iyong mga magulang. Halimbawa na lamang nito ay kung ang mga magulang mo ay parehong guro, maaaring ikaw ay mahikayat upang maging isang guro katulad nila. Ikalawang panlabas na salik, impluwensya ng kaibigan o barkada. Malaki ang impluwensya ng kabarkada o kaibigan sa pagkuha ng kurso ng isang tao. Bunga ng madalas na pag-uusap ng magkakaibigan, nahihikayat ng bawat isa na kumuha ng parehong kurso para manatiling magkakasama. Halimbawa nito ay ang mga mag-aaral sa isang section tulad ng Science, Technology, and Engineering na karamihan sa kanila ay magkakasama na mula noong sila pa ay nasa ika-7 baitang at upang sila ay magkakasama pa rin hanggang senior high, maaari silang kumuha ng pare-parehong kurso tulad ng STEM. Ikatlong panlabas na salik, gabay ng guro o guidance advocate. Sa mga nahihirapang magpasya sa kukuning kurso, ay madalas na hinihingi ang payo ng kanilang guro na makatutulong sa pagbibigay ng payo. Dahil kilala ka ng iyong guro na makatutulong sa pagbibigay payo, dahil kilala ka ng iyong guro na alam niya ang iyong mga kakayahan, kaya mapapayuhan ka niya sa track o kurso na nababagay sa iyo. Ginagawa ring batayan ng iyong guro o guidance advocate ang resulta ng iyong NCAE. Halimbawa, alam ng iyong guro kung gaano ka kahusay sa matematika at ito ay makikita rin sa resulta ng iyong NCAE. Ikaw ay maaaring payuhan niya na kumuha ng kurso tulad ng accountancy. Ika-4 na panlabas na salik ay ang kakayahang pinansyal. Ito ay ang kalagayan ng iyong pamumuhay at kakayahan ng mga magulang mo na pag-aralin ka sa kursong nais mo. Maaari kang pumili ng ibang kurso na kakayanin tugunan ng iyong mga magulang. Ika-5, ang local at global na demand. Mahalaga na alam mo ang iyong nais na kurso ay kabilang sa mga trabahong higit na kailangan o mataas ang demand sa ibang bansa, sa ating bansa maging sa abroad.
Ilan lamang ang mga ito sa mga karaniwang panlabas na salik na nakakaapekto sa kabataang tulad mo. Lahat ng tao ay may talento o natural na kakayahang gumawa o umisip ng isang bagay. Totoong hindi lahat ng tao ay may katulad na talento o kakayahan na di pangkaraniwan. Maaaring ang kakayahang lay mo ay ordinaryo lamang, subalit hindi dahilan ito upang isipin mo na wala ka ng makakayang gawin. Ang ordinaryong kaalaman ay maaaring mapaunlad. Maging ang kahinaan ay maaaring mabago at gawing kakayahan. Ang kailangan lamang ay ang pagtsatsaga. Ang isang kakayahan ay bunga ng pagsasanay at paglalaan ng oras upang malinang ito. Ang mga kakayahang kailangan sa pagpili ng track o kurso ay dapat nanlilinang ngayon pa lamang. Ang maagang paghahanda para sa propesyong binabalak ay makapagbibigay ng kalamangan sa isang tao pagdating ng takdang panahon. May mga bagay na dapat tandaan, mga hakbang na dapat gawin na makatutulong sa isang tao upang mapaunlad o malinang sa kanya ang isang talento o kakayahan. Ano-ano ang mga hakbang na ito? Una, ang pagkakaroon ng tiwala sa sarili o self-confidence. Ang tiwala sa sarili ay ang paniniwala sa sariling kakayahan. Ito ay tiwala sa sariling kakayahan na matatapos ang isang gawain ng may kahusayan. Ilan sa mga bagay na dapat nating malaman tungkol sa tiwala sa sarili ay ang mga sumusunod. Ang tiwala sa sarili ay hindi namamana. Ito ay natututuhan. Hindi ito pangkalahatan. Bagkus ay may iba't ibang antas tayo ng tiwala sa sarili sa iba't ibang sitwasyon at gawain. Nagbabago ito paglipas ng panahon. Maaari itong tumaas o bumaba ayon sa ating mga nagiging karanasan sa buhay. Hindi ito nakasalalay sa mga bagay na labas sa ating sarili gaya halimbawa ng pagiging mayaman o pagkakaroon ng mga taong nagmamahal sa atin. Ayon kay Stephen R. Covey ng Several Habits of Highly Effective Teens noong 1988, ang pag-unlad ng mga kakayahan ay nagsisimula sa ating sarili. Isang mabisang paraan upang masimulan ang daan sa pagpapaunlad ng sarili ay ang paggawa ng plano o mga hakbang sa paggamit nito. Sabi nga ni Covey, begin with the end in mind. Isang halimbawa ay ang paggawa ng plano sa pagpapaunlad ng sarili o yung tinatawag nating personal development plan. Ito ay tulad ng isang mapa na gabay sa paglalakbay tungo sa pagpapaunlad ng sarili. Ito ay pagtatakda rin ng tunguhin tungo sa pagpapaunlad ng sarili. Dapat taglay natin ang mga bahagi ng ating sarili na dapat nating paunlarin o kahinaang kailangan malampasan, kasanayang kailangan natutuhan at mga talento na kailangang paunlarin. Madali lang ang paggawa ng plano sa pagpapaunlad ng sarili. Una, dapat nating tukuyin kung nasaan na tayo ngayon. Ano-ano ang ating mga kalakasan at kahinaan. Ikalawa, tukuyin kung saan natin nais o kailangang tumungo. Anong aspeto ang kailangang paunlarin at alin ang dapat unahin. At sa huli, kailangang lapatan ito ng mga paraan kung paano isasagawa ang mga pagbabago. Maaaring ang pinakamahirap sa bahagi nito ay ang pagtukoy at pagtanggap sa ating mga kahinaan. Kung magagawa natin ito, mas magiging madali na ang iba pang bahagi. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang paraan na dapat gawin upang mapaunlad o malinang ang talento o kakayahan. Ang pagsasanay o practice. Likas ang mga talento at kakayahan, ngunit kailangang paunlarin ng mga ito sa pamamagitan ng pagsasanay.
Si Professor Erickson at ang kanyang grupo ay nagsagawa ng mahabang pag-aaral ng mga sikat at matagumpay na personalidad sa iba't ibang larangan. Dalawang mahalagang bagay ang natuklasan nila. Una, kadalasan di sapat ang likas na kakayahan upang maging bihasa at matagumpay sa anumang larangan. Ang kanilang pagtatagumpay at kahusayan ay bunga ng masusi at matamang pagsasanay. Wika nga sa Ingles, practice makes perfect. Kalawa, bukod sa talento o kakayahan, mahalaga rin na tayo ay may interes o hilig sa ating larangang pinasok. Dapat na tayo ay masaya sa ating ginagawa upang magkaroon tayo ng inspirasyon o motibasyon na lagpasan o higitan ang ating natural na kakayahan. Ito ay upang maiangat tayo sa iba pa tungo sa paglilingkod sa kapwa at pakikibahagi sa pamayanan. Ikatlong paraan na dapat gawin upang mapaunlad o malinang ang ating talento o kakayahan ay ang maghanap ng suporta. Ang pagkakaroon ng tao na susuporta sa pagnanais mong mapaunlad ang talento o kakayahan na nasa iyo ay makatutulong upang magawa mo ang nais mo. Mahirap gawin ang pagsasanay at paunlarin ang isang kakayahan kung ito ay tinututulan ng mga taong nasa iyong paligid. Ang mga pagpapalakas ng loob at pagtulong ng mga tao sa iyong paligid na mapadali at maging maayos ang iyong pagsasanay ay magbibigay sa iyo ng motibasyon upang magpatuloy sa ginagawa. Nangangahulugan ito ng paglayo sa mga tao na humahadlang o nagiging sagabal sa nais mong papaunlad na talento at kakayahan. Tukuyin mo kung sino ang mga tao na dapat mong samahan dahil sila ay makapagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang ituloy ang nais gawin. Gayun din, tukuyin mo ang mga tao na hindi makatutulong sa iyong nais na pagpapaunlad sapagkat mapipigil nila ang enerhiya na nasa iyo. Ikatlo, magbasa. Maraming bagay na maaaring matutunan mula sa pagbabasa. Ang mga self-help books at magazine ay nakapagbibigay ng theoretical na kaalaman sa pagsasagawa ng mga bagay-bagay. Maraming tao ang nakalinang ng kanilang mga talento at kakayahan sa pamamagitan ng pagbabasa lamang sa simula. Nakatutulong ito dahil naipaliliwanag nito ang mga prinsipyo at mga konseptong kaugnay ng kaalamang nais matutunan. Bukod dito, mayroong sistema o maayos na pagkakasunod-sunod ang presentasyon ng pagtuturo sa aklat kung kaya mas sistematiko rin ang pagkatuto mula sa pamamaraang ito. Ikalima, magpaturo. Isang paraan upang matuto kung paano mapapaunlad ang talento o kakayahan ay sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga taong nagtataglay nito. Gawing modelo ang mga taong mayroong talento o kakayahan na nais mong taglayin. Ang kagandahan ng pagpapaturo sa iba ay naitutuwid nila ang maling aplikasyon ng kaalaman na iyong nakuha mula sa binasa. Malalaman mo kung tama ang iyong pagkakaintindi o interpretasyon sa pamamaraang isinasaad sa binasa. Kung kaya ang pagtatanong at pagpapaturo ay bihirang gamitin, subalit dapat makita ng lahat na nagnanais mapaunlad ng kanilang sariling talento o kakayahan na mayroong magandang naidudulot ang pagpapaturo sapagkat hinihingi natin ang kaalaman na nakuha ng isang tao sa mahabang panahon mula sa kanyang karanasan at sa kanyang mga kamalian. Ika-6, magmasid. Ang panunood, pagmamasid o pag-oobserba sa mga taong nagpapakita ng mga talento at kakayahang nais mong linangin ay makatutulong din. Pansinin at pagmasdan kung paano isinasagawa ng ibang tao ang kanilang gawain. Kung pagluluto ang nais mong matutuhan, pagmasdan ng iyong ina. Kung pagtuturo, tingnan ang ginagawa ng iyong mga guro. Tiyak na maraming tao sa iyong paligid na nagtataglay ng kakayahang hinahanap mo. Panoorin mo ang kanilang mga teknik o pamamaraan.
Pagkatapos ay subukin mong i-apply o isagawa ito. Gawin mong halimbawa ang kanilang mga ginagawa sa pagganap mo ng iyong sariling gawain. Mula sa impormasyong makukuha mo sa pagmamasid sa mga taong mayroong talento o kakayahang nais mong linangin, magkakaroon ka ng aktwal at direktang pagkatuto. Mas makabubuti ito kung kasama ng pagmamasid ay maipaliliwanag sa iyo ang ibig sabihin ng mga bagay na nakikita o napapanood upang hindi magkaroon ng maling pangunawa o interpretasyon sa mga nakukuhang impormasyon mula sa paraan nito. Ang maagang pagsisimula ng pagpapaunlad ng talento at kakayahan ay magbibigay sa iyo ng sapat na panahon upang mapaghandaan mo ang propesyong binabalak mo. Ang paghahandang ito ay kailangan din ng disiplina at pagtsatsaga, subalit ang bunga ng lahat ng iyong paghihirap sa kasalukuyan ay matatanggap mo sa hinaharap. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa iyo ng pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibo bilang isang mamamayan. Pangalawa, ang mga talento at kakayahang maaari nating magamit sa pagpili ng track o kurso at propesyong ninanais ay makabubuting paunlarin na ngayon pa lamang. Para sa pangatlo, ang mga ordinaryong talento at kakayahan ay maaaring mapaunlad. Ang mga kakayahang hindi tinataglay ay maaari pang linangin sa tamang pamamaraan. Para sa pang-apat, ang pagkakaroon ng tiwala sa sarili, pagsasanay, paghahanap ng suporta, pagbabasa, pagpapaturo, at pagmamasid ay mga hakbang na dapat nating tandaan at gawin na makatutulong sa isang tao upang mapaunlad o marinang sa kanya ang isang talento o kakayahan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat katanungan. Para sa unang bilang, ang magkakaibigan na sina Hart, Lori, Audrey at Kimberly ay magkakaklase na mula grade 7. Ngayong sila ay grade 9 na, pinag-uusapan nila na Yuns ang kanilang kuning kurso sa senior high school. Anong panlabas na salik ang nakaimpluwensya sa kanila? A. Impluwensya ng pamilya. B. Impluwensya ng barkada. C. Local na demand. Or D. Global na demand. Kung ang inyong sagot ay titik B, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangalawang bilang, alin sa mga sumusunod ang dapat gawin ni Karen upang mapaunlad ang kanyang talento? Inuulit ko, alin sa sumusunod ang dapat gawin ni Karen upang mapaunlad ang kanyang talento? A. Mag-ukol ng panahon at pagsisikap. B. Mag-isip at humingi ng tulong sa mga kaibigan. C. Huminto sa pag-aaral at paunlarin ang talento. D. Sumama sa mga kaibigan at magsanay kahit na may pasok. Kung ang inyong sagot ay titik A, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangatlong bilang,
Alin sa mga sumusunod ang hindi tamang hakbang upang mapaunlad mo ang iyong talento at kakayahan? A. Manalig sa sarili. B. Tuklasin ang mga talento at kakayahan. C. Huminto sa pag-aaral at isanay ang talento. D. Magbasa at maglaan ng panahon na makapag-isip at magplano. Kung ang inyong sagot ay titik C, binabati ko kayo mga anak. Para sa pang-apat na bilang, isa, si Ginang Pelengon, sa hinahanga ang guro ni Cathy, kaya sumangguni siya sa kanya kung ano ang maaari niyang kuning kurso sa kolehiyo. Aling panlabas na salik ang naka-impluwensya kay Cathy? A. Local na demand. B. Global na demand. C. Impluwensya ng barkada. Or D. Gabay ng guro o guidance advocate. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. Para sa panlima at panghuling bilang, si Evelyn ay magaling kumanta pero nahihiyang ipakita ang kanyang talento sa panahon ng Boy Scout Jamboree. Kung ikaw ang scout leader ni Evelyn, ano ang dapat mong gawin? Pilitin si Evelyn sa titik A? Pagalitan si Evelyn upang mapilitang kumanda sa titik B? Kausapin si Evelyn at sabihin na huwag mahiya dahil sisikat siya kapag narinig ng iba ang kanyang napakagandang boses. Sa letrang C at sa letrang D, kausapin si Evelyn ng masinsinan at ipaunawa sa kanya na dapat ibahagi at paunlarin ang kanyang talento upang humusay pa ito. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayo mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan kong ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Catherine H. De Chavez, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Empire. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You may also watch us on Converge Cable TV Channel 100. It's a rainy afternoon, my dear grade 9 students. Come and join me as we discover the world of science. I am Teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster for Science 9, together with our scriptwriter, Sir Peter A. Beltran. Broadcasting live here at Barangay Laungkupang, La Paz, Tarlac. Ready to serve you with new and exciting lessons in Science 9. If you have any questions or clarifications from today's lesson, feel free to send me a message at my mobile number 0921-565-7677. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so that we can monitor your attendance in this platform. Please stay focused and listen very well. I encourage everyone to participate actively in today's discussion. Hello, young scientists! How are you today? I hope you are doing great. We are now on the fourth quarter of our lesson. So let's have some exciting discussion in learning physics. To make our session valuable for this afternoon, let's digest our today's food for the soul. Always remember that in any situation you're in, there is a sacred solution. Please find time to meditate on our food for the soul before the day ends. At this moment, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so that you could take down notes of the important details of our lesson for today. Please see to it that you have your compendium of notes in science, your science learning modules in Science 9, and of course, your learning activity sheets. I want you to be ready in taking part in an hour of significant learning session. And also, focus your mind and be at your best
in analyzing and understanding our lesson for today. Are you ready now, my dear grade 9 students? All right, let us put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. In today's lesson, you are expected to investigate the relationship between the angle of release and the height and range of projectile. Particularly, explain factors affecting trajectory. Illustrate through graphs the factors affecting projectile's trajectory. And value the importance of change in motion to improve the path of travel. Let us now recall the lesson about the horizontal and vertical motions of a projectile discussed by Teacher Joy Ashley Hamig last time. To check your prior knowledge about last week's lesson, we will have a simple multiple choice activity. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. Ready your pen and paper, my dear grade 9 students? And of course, for our students and learners in FB page, you may type or comment your answer in our comment section. Are you ready? Let's begin with item number 1. Which of the following is an example of a projectile motion? Letter A bullet being fired from a gun. Letter B, a jet lifting off a runway. Letter C, a space shuttle orbiting Earth. Letter D, dropping aluminum can into the recycle bin. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter A. Very good. Now let's proceed to item number 2. What do you call the path of a projectile? Letter A hyperbola. Letter B, a wavy line. Letter C, projectiles do not follow a predictable path. And letter D, a parabola. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter. Very good. It's letter D. Did you get it right? Wow, that's nice. So let's proceed to item number 3. Which of the following is the motion of objects moving in 2 dimensions under the influence of gravity? Letter A, horizontal velocity. Letter B, projectile motion. Letter C, parabola. Letter D, directrix. Write down your answer. Alright, so the correct answer is letter B. Very good. You are doing great, grade 9. So let's proceed to item number 4. Which of the following is not an example of projectile motion? Letter A hot air balloon drifting toward Earth. Letter B, volleyball serve over a net. Letter C, a long jumper in action. Letter D, a baseball hit by a bat. Write down your answer, grade 9. I know you can do it. All right. The correct answer is very good. It's letter A hot air balloon drifting towards Earth. Okay, so let's proceed to item number 5. A bullet is fired horizontally from a gun. At the same time and from the same height, a bullet is dropped. If we neglect the effects of air resistance, how will the time the 2 bullets spent in the air compare? Letter A, the bullet that is fired will spend less time in the air hitting the ground first. Letter B, both bullets will spend the same amount of time in the air hitting at the same time. Letter C, there is not enough information to determine this. And letter D,
The bullet that is fired will spend longer in the air hitting the ground after the drop bullet. Write down your answer. The correct answer is letter B. Very good. Did our simple activity strengthen your awareness about our previous lesson, grade 9? Congratulations! You did great! As we progress to our lesson, we shall talk about projectile motion's trajectory or the object's flight path as it travels. Basically, the object's trajectory depends on the two components. As you have learned, these are horizontal and vertical motion. Very good. Once trajectory is affected, it can cause change on the result of its horizontal and vertical motion, regardless of the type of object that is being released or what means it is being projected. They are all governed by 6 basic principles. Let's start knowing by guessing the right words that you can see on the screen. All you have to do is playfully stare on the image so that you can read the word properly. I will provide some hint to help you guess the word correctly and give you 5 seconds to answer each image. Once you've read the word, type immediately on our chat box your answer. All right? Then, let's begin. Item number 1 or image number 1. First image is the universal force of attraction acting between all matter. It is by far the weakest known force in nature and thus plays no role in determining the internal properties of everyday matter. Did you get the first word? Can you see it now? 5 seconds, grade 9. All right. Yes, the first to affect trajectory is gravity. Very good. Let's have the second group of words. The second group of words that affects trajectory, which is directly related to distance. Now, playfully stare on the image to get the answer. You have 5 seconds to answer. Can you tell me the words? Yes, it's the speed of release. Good job, grade 9. Now let's proceed to the third word. Third is a 2-word which is also known as drag. It is a kind of friction or a force that opposes motion which occurs between air and another object. 5 seconds. Do you know how to playfully stare on the image to get the answer? I know you can do it. If so, you are doing a good job. The right answer is air resistance. Very good. Next, let's proceed to the fourth image. Fourth, these are the set of words that changes the relationship between the horizontal and vertical components of a projectile. 5 seconds to answer. Great! The answer is angle of release. Very good. Next, proceed to the fifth. It is a set of words that tells the distance covered in flight path of a trajectory. 5 seconds to answer, grade 9. Can you easily read the correct answer? Wow, fantastic! The answer for this one is height of release. Very good. So once again, let us enumerate one by one the factors that affects the trajectory of projectiles. Number 1, gravity. Number 2, speed of release. Number 3, air resistance. Number 4,
angle of release. Number 5, height of release. And number 6, we have spin. As we already know, grade 9, when we say projectile motion, it is a form of motion experienced by an object or particle that is projected near the Earth surface and moves along a curved path. There are several factors which can make difference how it behaves. Now, let's get to know this one by one. The main factor how a trajectory of a projectile motion will behave is all about gravity. Very good. This acts on every body or object that certainly gives mass. Gravity acts to influence the vertical motion of the projectile, thus causing a vertical acceleration. Remember that. So the horizontal motion of the projectile is the result of the tendency of an object in motion to remain in motion at constant velocity. The greater the weight of an object, the greater the influence of gravity upon it as travels on the projectile's trajectory. Gravity will affect a projectile as it will decrease the height the projectile can obtain. So the force of gravity acts on the object is to stop its upward movement and pull it back to Earth, limiting the vertical component of the projectile. Take note to this grade 9 that the horizontal forces are not required to keep a projectile moving horizontally. The only force acting upon a projectile, remember this, is gravity. Alright? Are we clear with that? Next, we have air resistance. Air resistance will decrease the horizontal component of a projectile. The effect of air resistance is very small but needs to be considered if you want to increase the horizontal component of a projectile. Why do we say so? It is because air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. So, the effect of it can be minimized by lowering the angle of release. Next, we have speed of release. In speed of release of a projectile, let us not forget that speed or velocity is directly related to distance. Let's make it simple. Remember that the greater the speed of release, the greater the distance covered in flight. So, to understand the idea of angle of release, consider these changes of the relationship between the horizontal and vertical components of a projectile. If the angle is greater or less than 45 degrees, so the distance covered in flight is less. This is because the 45 degrees is halfway between vertical and horizontal and will ensure the greatest amount of each component. If the angle of release is too high for a given activity, then the distance gain will be poor. So if the angle of release is too low, in the other hand, the projectile will be in the air for less time, gaining less distance. In sporting situation class, the angle of release is often lower, around 35 degrees to 45 degrees. This is because the air resistance of the body and because the takeoff point is usually higher than the landing point, just like in a long jump competition. In relation to that, the height of release by the object also contribute to the trajectory. Remember that. So the higher the level of release, the greater the distance covered in flight. This is because the higher the projectile is released, the longer it will be in the air. So in that sense, the horizontal component will be acting on the projectile for longer. There is a relationship between height of release and angle of release. Remember that.
This is important idea, my dear young scientists. As the height of release increases, the angle of release decreases. And as the height of release increases, the angle of release decreases. So remember this concept. For example, as you can see on the screen, when shooting basketball players will have a lot lower angle of release than shorter basketball players to shoot the ball at the same hoop height. And lastly, the spin. You must take in mind, my dear learners, that the amount and direction of the spin acting on a projectile will directly affect the distance of a projectile when it will travel. So the reason for this is the air pressure acting on that object. Did you understand clearly how different factors affect projectile's trajectory? If you were able to comprehend this lesson, then I congratulate you, my dear grade 9 students. So you are well focused and actively concentrating. Job well done, my dear grade 9 scientists. Now, let's wrap up today's lesson by doing a simple lesson evaluation on our in our chat box. Thank you for your active participation. So let's proceed to item number 1. Air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. The effect of it can be minimized by lowering the angle of release. I will repeat. Air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. The effect of it can be minimized by lowering the angle of release. Timer counts now. All right. So item number 1, the answer is very good. We have agree. Did you get it right? Wow, that's nice. So let's proceed to item number 2. The higher the level of release, the greater the distance covered in flight. So therefore, the shorter it will be in the air. So I will repeat. The higher the level of release, the greater the distance covered in flight. Therefore, the shorter it will be in the air. Timer counts now. Write down your answer, grade 9. I know you can do it. So the correct answer is, we all disagree. Very good. So let's proceed to item number 3. The greater the speed of release, the greater the distance covered in flight. Timer counts now. So item number 3, the correct answer, we all agree. Very good. So let's proceed to item number 4. The force of gravity acts on the object to stop its upward movement and pull it back to Earth, limiting the vertical components of the projectile. What will be your answer, grade 9? Timer counts now. So the correct answer is, we all agree. Very good. Did you get it right? Good job, grade 9. So let's proceed to the last item. If the angle of release is too low for a given activity, the projectile will be in the air for less time, gaining less distance. Timer counts now. You may write your answer. The correct answer for number 5, we all agree.
Did you get it right or correct? Are we all agree? Very good. So how many correct answers grade 9 did you get from our quiz? If you got them all, so great job. If not, you can still increase your study and better luck next time and focus very well. Thank you so much, my dear grade 9 students, for doing your best. Let's do some lesson recap before we end our session for today. Once again, what are the two components of an object's trajectory depending on? So you're right. As you've already learned, these are horizontal and vertical motion. Very good. So how about the factors that affect the trajectory of projectiles? What are they? They are gravity, speed of release, air resistance, angle of release, height of release, and then we also have spin. How does gravity affect a projectile's trajectory? You're thinking right. Gravity affects a projectile as it will decrease the height of projectile can obtain. So very good, my dear grade 9 students. So at this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Once again, I am Teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster for Science 9, and I want to acknowledge our scriptwriter, Sir Peter A. Beltran. Even in our worst pandemic alert, always make sure to observe health protocols. Again, I am Teacher Virgie saying, never stop believing and never stop learning. God bless everyone. Have a nice day. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac.
ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam nyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Listeners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. This is teacher Erzel Milet Tamundo, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson, and I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen and paper with you and make sure you have your learner's module. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is the 6 trigonometric ratios. So the primary trigonometric ratios are sine, cosine, and tangent. And to solve for it, if we have the mnemonic SOHCAHTOA. While the secondary trigonometric ratios, we have cosecant, secant, and cotangent. That has a mnemonic CHOSHAKAW. Those mnemonics are used in remembering the equations for each trigonometric ratios. Now, let's solve for a few problems. Are you now ready? Okay then. For those who have the instructional support, open it on page 7. To those who don't have, refer to the slides or just listen attentively so you can follow the instructions. And let's answer numbers 1 to 5 only on the activity Find Me. Use triangle MAT where line segment MA is equal to 15. Line segment MT is equal to 17, and line segment AT is equal to 8 to find each trigonometric ratio. I will give you 10 seconds to answer each question. You may write your answers on the comment section. In number 1, find the value of sine M. Again, find the value of sine M. 10 seconds. Alright, the answer is sine M is equal to 8 over 17. Since the equation for sine theta is opposite over hypotenuse, the opposite of angle M is line segment AT, which is 8, and the hypotenuse is line segment MT, which is 17. Thus, sine M is equal to 8 over 17. Did you have the same answer? Very good. Number 2. Find the value of cosine T. Again,
Find the value of cosine t. 10 seconds. Alright, the correct answer is cosine t is equal to 8 over 17. We know that the equation for cosine theta is adjacent over hypotenuse. From the given, the adjacent side of angle T is line segment AT, and the hypotenuse is line segment MT, which has the values 8 and 17 respectively. Hence, cosine T is equal to 8 over 17. Number 3, find the value of tangent M. Again, find the value of tangent M. 10 seconds. The answer is tangent M is equal to 8 over 15. For tangent theta, that is opposite over adjacent. For angle M, line segment AT is the opposite and line segment MA is the adjacent, and their values are 8 and 15 respectively. Therefore, tangent M now is equal to 8 over 15. Did you arrive with the same answer? Good job! Number 4. Find the value of secant M. Again, find the value of secant M. 10 seconds. If your answer is secant M equals 17 over 15, then you are correct. The equation for secant theta is hypotenuse over adjacent. For angle M, its adjacent line is line segment MA with the value 15, and the hypotenuse is MT with the value 17. So, secant M is equal to 17 over 15. Last question. Find the value of cosecant T. Again, find the value of cosecant T. 10 seconds. The answer is cosecant T is equal to 17 over 15. Did you have the same answer? Very good. So cosecant theta is equal to hypotenuse over opposite. For angle T, the hypotenuse is line segment MT and its opposite side is line segment MA with the values 17 and 15 respectively. So cosecant T is equal to 17 over 15. Write your scores at the comment section. Wow, I can see perfect scores. That is great. We will use your knowledge in trigonometric ratios in understanding our next lesson, which is the trigonometric ratios of special angles under the 45-45-90 triangle. To begin with, let's have another activity. Open your book on page 447 and let's do the activity Special Triangles and Exact Values, Case 1 only. First, on a piece of paper, draw a square. Next, set the length of each side to 1. Then, cut the square along a diagonal. What triangles are formed? Very good. We have two isosceles triangles. Now, determine the exact length of the hypotenuse using Pythagorean theorem. Set aside one of the two isosceles triangles and use the other one.
we denote this as A, B for this side, and C for the hypotenuse. Then substitute it to C is equal to the square root of A plus B. We now have C is equal to the square root of 1 plus 1. C now is equal to square root of 2. Hypotenuse is equal to square root of 2. Let us now label the hypotenuse and all other sides and angles. The legs have 1 unit and the hypotenuse is a square root of 2 units. The angle opposite to the hypotenuse measures 90 degrees, while the two congruent sides will also have congruent opposite angles with the measure of 45 degrees. Lastly, we will write the primary trigonometric ratios for 45 degrees. We can easily do this by using the mnemonic SOHCAHTOA. For sine 45 degrees, that is opposite over hypotenuse, which is 1 over square root of 2. Rationalizing it, that's right. Sine 45 is equal to square root of 2 over 2. Next, let's have cosine 45 degrees. So cosine is adjacent over hypotenuse. So 1 over square root of 2. Let's rationalize it. Cosine 45 degrees is equal to square root of 2 over 2. Now, for tangent 45 degrees, tangent is opposite over adjacent. Thus, tangent 45 is equal to 1. How did you find the activity? It is easy, right? From the activity, let's see what we have discovered, which will be useful as we proceed to our next activity. So, in a 45-45-90 triangle, the legs are congruent, and the length of the hypotenuse is square root of 2 times the length of the leg. Let's have some examples. Find the length of the indicated side. Example number 1. We are asked to find the measure of M, which is the hypotenuse in the given triangle. Since hypotenuse is equal to square root of 2 times the leg, and the leg measures 8, then we have M is equal to square root of 2 times 8. M now is equal to 8 square root of 2. Example number 2. The unknown is the length of R, which is the hypotenuse also of the given triangle. Again, hypotenuse is equal to the square root of 2 times the leg. And the leg measures 3 square root of 2. So R is equal to square root of 2 times 3 square root of 2. R is equal to 6. Example number 3. Given one leg is equal to 8 and we have two unknowns, which are R and T. T as the leg and R as the hypotenuse. Let's solve for T first. Since the legs of a 45-45-90 triangle are congruent, then T is equal to 8. For R, hypotenuse is square root of 2 times the leg. That is square root of 2 times 8. So, R is equal to 8 square root of 2. Did you get it right? That's nice. Example number 4. Given is a 45-45-90 triangle, and the hypotenuse is 15 square root of 2, while the unknown are the two legs. Hypotenuse is square root of 2 times the leg. Let's substitute to get the value of the leg. 15 square root of 2 is equal to square root of 2 times the leg. Then, divide both sides by square root of 2. So, leg is equal to 15. Since we have a 45-45-90 triangle,
legs are congruent. Thus, N equals 15 and O is equal to 15. Did you get it correctly? Very good. Let's have example number 5. Given is another 45, 45, 90 triangle with one leg measures 3. We are asked to find the measure of the other leg, which is E, and the hypotenuse, which is M. Again, in a 45, 45, 90 triangle, legs are congruent. Thus, E is equal to 3. For the hypotenuse, that is square root of 2 times the leg. So, square root of 2 times 3, hypotenuse or M equals 3 square root of 2. Easy, right? Let us have another activity. Open your instructional support on page 5, activity 2, entitled, What Makes You Special? To those who do not have, refer to the slides or just listen attentively so you can follow the instructions. Refer to the given triangle to complete the table. We will only be answering the 45, 45, 90 triangle, which is the second figure. I will be giving you 15 seconds for each item. After that, we will check the item before proceeding to the next one. Write your answers on the comment section. Is the instruction clear? Let us begin. Number 1. In a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment AC. Again, in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment AC. 15 seconds. Alright, if your answer is 7, then you are correct. Line segment AC is one of the legs. We will use hypotenuse is equal to the square root of 2 times the leg. So 7 square root of 2 is equal to square root of 2 times the leg. Divide both sides by square root of 2. Leg is equal to 7. Thus, line segment AC is equal to 7. Number 2. In a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment BC. Again, in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment BC. 15 seconds. All right. The answer is line segment BC is equal to 7. In a 45, 45, 90 triangle, legs are congruent. So line segment AC is one of the legs and measures 7. Hence, line segment BC is also equal to 7. Did you get it correctly? Very good. Let's have question number 3. So in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of sine A. Again, in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of sine A. Your time starts now.
Alright, the correct answer is sine A is equal to square root of 2 over 2. Sine A is opposite over hypotenuse. The opposite of angle A is line segment BC, which is equal to 7. Substituting, sine A equals 7 over 7 square root of 2. Cancel out 7 from numerator and denominator. Then we will have sine A equals 1 over square root of 2. Rationalize it by multiplying square root of 2 over square root of 2. Thus, sine A is equal to square root of 2 over 2. Next question. In a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of cosine A. Again, in a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2. Find the value of cosine A. Your time starts now. So, the correct answer is cosine A is equal to square root of 2 over 2. Cosine A is equal to adjacent over hypotenuse. The adjacent of angle A is line segment AC, which is equal to 7. Substituting, cosine A is equal to 7 over 7 square root of 2. Cancel out 7 from numerator and denominator. Then we will have cosine A equals 1 over square root of 2. Rationalize it by multiplying square root of 2 over square root of 2. Thus, cosine A is equal to square root of 2 over 2. Last number. In a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of tangent A. Again, in a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2. Find the value of tangent A. Timer starts now. Alright, the answer is tangent A is equal to 1. So for tangent A that is opposite over adjacent, substituting, tangent A is equal to 7 over 7. So tangent A now is equal to 1. Did you get the correct answers? Write your scores on the comment section. Great job! To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now, let us have a recap of today's lesson. So in a 45-45-90 triangle, remember that the legs are congruent and the length of the hypotenuse is the square root of 2 times the length of the leg. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learner's material in Math 9. Read again and do the activity provided by your teacher. If you have any questions or clarifications about our lesson, you can text me through this number 0917-135-3216. That's 0917-135-3216. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Urzel Milet Tamundong. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Next session, another fruitful and informative discussion will be done. So, don't miss any sessions at
Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much, grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Erzel Milet Tamandong, your teacher broadcaster for today, saying, Numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Have a great day, everyone. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang senior high school sports track. Para naman sa mga may hilig o talento sa sports at nais maghanap buhay sa larangan ng sports, ang Senior High School Sports Track. Ang mga nakatapos nito ay maaaring maging amateur o profesional na atleta, coach, sports official o kahit magnenegosyo. Maaari rin silang kumuha ng mas mataas na kasanayan o middle-level skills o kaya'y magpatuloy sa kolehiyo. Walang mga strand sa ilalim ng sports track. Nakatuon ang track sa kasanayang pang-sports at sa pangangasiwa nito. Narito ang mga specialized subjects sa sports track. Safety and First Aid. Nilalayo nito na malinang sa mga mag-aaral ang kasanayan sa buhay at kakayahang pangkaligtasan, pag-iwas sa pinsala at pamamahala sa iba't ibang laro at exercise settings. Saklaw rin nito ang wastong kalusugan at ligtas na pagtugon sa oras ng biglaang pangangailangan. Ang pagtatapos o pagkumpleto sa kurso ay maaaring maging daan sa ikapagtatamo ng sertipikasyon o pagkilala mula sa Philippine Red Cross. Human Movement. Pinag-aaralan dito ang pinagmumulan, control at pagsasanay ng mga motor skills o paggalaw ng mga bahagi ng katawan ayon sa iba't ibang antas. Fundamentals of Coaching. Nakasentro ito sa mga pangunahing kaalaman tungkol sa pagiging coach sa sports. Sports Officiating and Activity Management. Tinatalakay rito ang mga konsepto at alituntunin ng mga sports o palaro, pati na rin ang pamamahala ng iba't ibang aktibidad na kaugnay ng sports at fitness. Ang mga kasanayang ito ay maaaring magawaran na katibayan mula sa National Sports Associations at iba pang organisasyon. Fitness, Sports and Recreation Leadership. Dito ay binibigyan ang mga mag-aaral na kasanayan sa pamamahala ng ligtas at epektibong programa sa sports, ehersisyo at libangan. Sa psychosocial aspects of sports and exercise ay nagkakaroon ng pag-unawa sa individual at panlipunang mga salik na nakakaapekto sa pakikilahok, pagganap, pagsunod at kagalingang psikolohikal sa laro at ehersisyo.
fitness testing and basic exercise program. Itinuturo naman dito ang mga paraan ng pagsukat at pagsusuri para makabuo ng programang angkop sa pisikal na kahandaan ng isang individual. Ang practicum sa paaralan at work immersion sa labas ng paaralan ay magbibigay ng mga karanasang hahasa sa mga natutunan sa track na ito. Ang mga pagsusulit o assessment sa sports track ay karaniwang performance-based o batay sa aktwal na pagpapakita ng kayang gawin na mag-aaral. Narito ang ilang mga trabahong nakalinya sa sports track. 1. Referee, umpire o judge. 2. Table officials, tulad ng scorer o timer. 3. Trainer. 4. Coach. 5. Team manager. 6. Athletic scout. 7. Sports broadcaster or writer. 8. Sports analyst. 9. Fitness instructor. 10. Recreational leader. 11. Sports organizer o manager. Bilang requirement sa senior high school, kailangang dumaan ng mga mag-aaral anuman ang kanilang track sa isa sa mga sumusunod: work immersion, apprenticeship, culminating activity, o capstone project. Nakasaad sa DEPED Order No. 39 Series of 2018, clarification and additional information to DEPED Order No. 30 Series of 2017 na ang work immersion ay isang required subject sa TVL track, habang optional naman ito sa academic, arts and design at sports tracks. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Binibining Monalyn A. de los Santos, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Herona, Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S: saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T: tumpak, tiyak, at tatatak. Umpisahan natin ang ika-4 na markahan sa pagtatalakay sa kaligirang pangkasaysayan ng No Limit Tangere. Isa ito sa mga walang kamatayang akda na isinulat ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal. Mahalaga ang papel ng panitikan sa buhay ng tao. Sa mga naunang aralin, natutuhan mo na malaki ang papel na ginagampanan ng mga akdang pampanitikan sa buhay ng tao. Maging ito man ay pabula, maikling kwento, alamat, tula, sanaysay at iba pa. Ngayon, sama-sama nating tuklasin at balikan ang mga karanasan ng ating mga ninuno, lalo na noong panahon ng Kastila, sa pamamagitan ng pag-aaral ng isang nobelang pinamagatang Noli Me Tangere. Ikaw ay inaasahang makilahok sa iba't ibang gawain na maghahanda sa iyo tungo sa pagtamo ng iba't ibang kasanayan sa aralin na ito. Handa ka na ba? Kung gayon, simulan na natin ang talakayan. Bago ang lahat, ay balikan muna natin ang maikling katuturan ng nobela. Ano nga ba ang nobela? Ang nobela ay isang mahabang kathang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas
na ang pinakapangunahing sangkap ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani sa dako at ng hangarin ng katunggali sa kabila. Isang makasining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkakasunod at magkakaugnay. Ang mga pangyayaring ito ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa pagbuo ng isang matibay at kawili-wiling balangkas na siyang pinakabuod ng nobela. Si Valeriano Hernandez Pena ang tinaguriang ama ng nobelang Tagalog. Uulitin ko mga kapantas. Ang tinaguriang ama ng nobelang Tagalog ay si Valeriano Hernandez Pena. Isa naman sa mga sikat na nobelista sa ating bansa ay ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal na may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. At ang pinakatatandaan natin sa nobela ay nahahati ito sa bawat kabanata. Uulitin ko mga kapantas. Tandaan na ang nobela ay nahahati sa bawat kabanata. Magkaroon muna tayo ng paghahawan ng sagabal upang maging pamilyar tayo sa kahulugan ng mga sumusunod na salita. Mga kapantas, kung alam ninyo ang kasagutan, ay maaari kayong magkomento sa ating Facebook Live comment section. Una ay ang dalubwika. Kung ang sagot mo ay dalubhasa sa pagsasalita ng maraming wika, tama ka, kapantas. Ikalawa ay ang idealismo. Kung ang sagot mo ay paniniwala, ay tama kang muli, kapantas. Ikatlo ay ang masasawata na nangangahulugang mapipigilan. Ikaapat ay ang matayog na nangangahulugang mataas. Ikalima ay ang mithiin na nangangahulugang layunin o naisin. Ikaanim ay ang nagtamo na nangangahulugang nagkamit. Ikapito ay ang pagpipitagan na nangangahulugang paggalang. Mahusay mga kapantas. Ikawalo ay ang ipiniit na nangangahulugang. Alam nyo ba ang kasagutan mga kapantas? Tama, ikinulong. Ikasyam ay ang simulain na nangangahulugang paninindigan o prinsipyo. At ang kahuli ay ang sobresaliente na nangangahulugang napakahusay. Magaling mga kapantas. Batid ko ang inyong natandaan ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. Simulan na natin ang pagtatalakay sa mga tala sa buhay ni Dr. Jose P. Rizal. Si Dr. Jose P. Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang taong may matayog na pagtingin sa kabutihan ng bawat nilalang, lalong-lalo na ang kanyang mga kababayan. Karapat dapat pag-ukulan ng paghanga, pagpipitagan, at higit sa lahat, ng puwang sa kaibuturan ng puso ng bawat Pilipino. Ang dakilang taong ito, bagamat patay na, ay buhay pa sa alaala ng bawat Pilipinong nagmamahal sa kanyang simulain at idealismo. Ang kanyang buong pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado e Alonso Rialonda. Siya ay ipinanganak sa lalawigan ng Laguna noong 19 ng Hunyo, taong 1861. Siya ay ikapitong anak ni Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at ng asawa nitong si Teodora Morales Alonso Rialonda y Quintos.
Alinsunod sa kapasyahan ni Gobernador General Claveria sa isang kautusan nito noong ika-21 ng Nobyembre taong 1849 ay ginamit ng pamilya ang apelyidong Rizal na nangangahulugang luntiang bukirin. Ang kanyang inang si Doña Teodora ang kanyang naging unang guro. Hindi lamang pagbasa, pagsulat at pagbilang ang natutuhan niya sa kanyang ina, kundi maging ang pagdarasal at pagsagot sa mga dasal. Para kay Doña Teodora, ang mga ito ang totoong mahalaga. Sapagkat para sa ibang Pilipina noong mga panahong iyon, ang pagtawag sa Panginoong Diyos ang siyang dapat unang ituro sa mga anak. 9 na taong gulang si Jose nang siya ay ipadala sa Binyan at dito'y nag-aral sa ilalim ng pamamahala ni Ginoong Justiniano Aquino Cruz. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan ay pinayuhan na siya ng guro na mag-aral sa Maynila, sapagkat lahat ng nalalaman nito ay naituro na sa kanya. Siya naman ay nagsimulang pumasok sa Ateneo Municipal de Manila noong ika-20 ng Enero taong 1872. Dito siya nagpamalas ng kahanga-hangang talas ng isip at nagtamo ng lahat ng mga pangunahing medalya at notang sobresalyente sa lahat ng aklat. Sa paaralang ito ay tumanggap siya ng katibayang Bachelier en Artes at pagkilalang sobresaliente o sa Ingles ay excellent noong ika-14 ng Marso taong 1877. Sa Universidad ng Santo Tomas, nang sumunod na taon, ay nag-aral siya ng Filosofiya y Letras at lumipat sa pag-aaral ng medisina. Nagtapos din siya ng kanyang land surveying sa Ateneo noong taong 1878. Nagtungo siya sa Europa noong ika-5 ng Mayo taong 1882 upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa Madrid, Espanya, ay nagpatuloy siya sa pag-aaral ng medisina at filosofiya y letras. Samantalang, noong taong 1884 ay nagsimula si Rizal sa pag-aaral ng Ingles. Marunong na siya noon ng Pranses, sapagkat nag-aaral na siya ng wikang ito buhat nang umalis sa Pilipinas. Bukod sa mga wikang ito, ay nag-aral din siya ng Italiano at Aleman, sapagkat naghahanda siyang maglakbay sa iba't ibang bansa sa Europa. Alam niyang di magiging mahalaga ang paglalakbay na ito kung di niya malalaman at magagamit ang mga nasabing wika sa pag-aaral ng mga kaugalian ng mga tao roon at ng pagkakaiba nila sa mga Pilipino. At upang mag-aral din ng kasaysayan ng mga bayang nabanggit na mapaghahanguan ng mga aral na mapakikinabangan ng kanyang mga kalahi. Dahil dito ay naging dalubwika si Dr. Jose P. Rizal. Ayon naman kay Wenceslao Retana, na unang sumulat ng talambuhay ni Rizal, ipinahayag ni Rizal na isinulat niya ang unang kalahati ng No Limitang Here sa Madrid noong magtatapos ang taong 1884 o nang nagsisimula ang taong 1885. Isang kapat ay sinulat niya sa Paris at ang isang kapat ay sa Alemanya. Ayon sa natatala sa manuskrito, ay natapos ni Rizal ang Noli sa Berlin noong ika-21 ng Pebrero taong 1887.
Ipinalimbag ang nobelang ito sa limbagan ng Kapisanang, itinatag ni Ginang Leti sa Berlin, kung saan ay natapos ito noong taong ding iyon ng Marso 1887. 2,000 sipi lamang ang ipinalimbag at ang ibinayad sa pagpapalimbag ay hiniram niya kay Dr. Maximo Viola, taga San Miguel, Bulacan. Ang nasabing halaga na umabot ng 300 piso ay binayaran niya kay Dr. Viola nang dumating ang padalang pera mula sa kanyang mga magulang. Gaya ng nasabi sa unahan, 21 taon pa lamang si Dr. Jose P. Rizal nang lisanin niya ang Pilipinas noong 5 ng Mayo taong 1882 upang magpatuloy ng pag-aaral sa Espanya, Pransya at Alemanya. Nagbalik siya sa Pilipinas noong 5 ng Agosto taong 1887. Umalis siyang muli sa Maynila noong 3 ng Pebrero taong 1888 upang magtungo sa Europa, Hong Kong, Yokohama, Japan, San Francisco at New York, US, at sa Liverpool at London, UK. Nilisan niyang muli noon ang Pilipinas sapagkat umiiwas siya sa matinding galit sa kanya ng mga Espanyol dahil sa nobela niyang Noli Me Tangere. Muli siyang nagbalik sa Maynila noong 26 ng Hunyo taong 1889. Alinsunod sa kautusan ni Gobernador General Despujol noong 7 ng Hulyo taong 1892 ay ipinatapon si Rizal sa dapitan noong 15 ng Hunyo taong ding iyon dahil sa bintang na siya'y may kinalaman sa kilusang ukol sa paghihimagsik. Sa dapitan ay nagtayo si Rizal ng isang maliit na paaralan at nagturo sa mga batang lalaki roon. Samantalang, habang nakikidigma ang Espanya sa guba, si Dr. Rizal, upang hindi madamay sa kilusang ukol sa paghihimagsik sa Pilipinas, ay humiling na makapaglingkod sa mga pagamutan sa Cuba. Siya'y binigyan ni Gobernador General Ramon Blanco ng pahintulot na makapaglayag. Ngunit habang naglalakbay si Dr. Jose Rizal patungong Espanya, nang matapos ang taong 1896, ay nahuli siya sa kanyang sinasakyang barko nang dumaong ito sa Barcelona at ibinalik siya sa Pilipinas. Ipiniit si Dr. Jose Rizal sa Maynila sa Real Fuerza de Santiago. Nang iharap siya sa hukumang militar at litisin, ay nahatulan siyang barilin sa Bagong Bayan. Isinulat ni Dr. Rizal ang Mi Ultimo Adios o sa Tagalog ay nangangahulugang huling paalam. Ito ang huling isinulat ni Dr. Jose Rizal bago siya binaril sa Bagong Bayan noong 30 ng Disyembre taong 1896. Kaya naman, ang 30 ng Disyembre ng bawat taon ay itinuturing na dakilang araw ng paggunita ng mga Pilipino sa pinakadakilang bayani ng Pilipinas, si Dr. Jose P. Rizal. Naging araw ng pangilin ang 30 ng Disyembre ng bawat taon, alinsunod sa itinakda ng pamahalaang Amerikano sa Pilipinas. Bilang pagpapatuloy, dumako naman tayo sa ilang mga patotoo ng mga tanyag na tao hinggil sa kagitingan ni Dr. Jose P. Rizal. Ayon kay Ferdinand Blumentritt, si Rizal ang siyang pinakadakilang taong isinilang di lamang sa
sa kanyang bayan, kundi sa lahat ng lahing malayo. Ang alaala niya ay di mapaparam sa gunita ng kanyang inang bayan. At ang mga sumusunod na salinlahi ay buong paggalang na sasambit ng pangalang Rizal at sasabihin nilang siya'y di naging kaaway sa Espanya. Uulitin ko mga kapantas, ito ay ayon kay Ferdinand Blumentritt. Ayon naman kay Rafael Palma, sa bisa ng diwang nag-uugnay kay Rizal at sa akin, ay may karapatan tayong maniwalang ang bawat Pilipino ay maaaring maging isang Rizal. At ano pa mang mithiing kanyang natamo, ay matatamo rin natin, pagkat may kakayahan at lakas tayo upang maisagawa ito kapag tayo'y gumamit ng pagpapagal, pamamaraan at kataimtimang loob sa tungkulin na kagaya ng kanyang ipinamalas sa lalong mahalagang gawain sa kanyang buhay. Uulitin ko mga kapantas, ito ay ayon kay Rafael Palma. Natunghayan natin ang maiksing tala ng buhay ni Dr. Jose P. Rizal at ilang mga nagpapatibay kung anong klaseng tao siya. Sa kabuuang pagkatuto ng panitikan, mahalagang malaman din natin ang buhay ng may akda. Dito, mas mauunawaan at masasalamin ang pinag-ugatan kung bakit niya isinulat ang kanyang akda. Kung minsan, nakatago rin ang iba't ibang kasagutan sa mga tanong natin patungkol sa isang akda at hindi natin ito makikita sa akda mismo. At may kapangyarihan ang buhay ng may akda upang ipakita sa atin ang mga kasagutang ito. Hayan! Sana'y nakapulot tayo ng inspirasyon sa buhay ni Rizal. Isang malaking hamon, lalong-lalo na sa inyong mga kabataan na ipinagsisigawan niyang kayo ang pag-asa ng bayan na maipagpatuloy ang laban niya at responsibilidad natin sa kasalukuyan na magsisilbing bayani naman sa ating bansa upang hindi masayang ang naipanalong laban ng nakaraan tungo sa pagkakaroon ng magandang Pilipinas sa kinabukasan. Ngayon, bilang inyong pangwakas na gawain, sagutin ninyo ang mga sumusunod na tanong sa inyong papel at atin itong tatalakayin sa susunod na episode. Ang unang tanong mga kapantas, sino ang unang naging guro ni Dr. Jose P. Rizal? Ano ang itinuring niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutuhan ni Jose? Uulitin ko ang tanong mga kapantas. Sino ang unang naging guro ni Dr. Jose P. Rizal? Ano ang itinuturing niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutuhan ni Jose? Ikalawang tanong mga kapantas, paano mo ilalarawan si Dr. Jose P. Rizal? Masasabi mo bang isa siyang tunay na henyo? At bakit? Uulitin ko, paano mo ilalarawan si Dr. Jose Rizal? Masasabi mo bang isa siyang tunay na henyo? At bakit? Ikatlo mga kapantas, ano ang mga dahilan ni Dr. Jose P. Rizal? Bakit ninais niyang maging dalubwika? Kung ikaw ay pamimiliin, anong wika bukod sa Ingles ang nais mong matutuhan at bakit? Uulitin ko ang tanong mga kapantas. Ano ang mga dahilan ni Dr. Jose P. Rizal? Bakit ninais niyang maging dalubwika? Kung ikaw ay pamimiliin, anong wika bukod sa Ingles ang nais mong matutuhan at bakit? Ikaapat na tanong mga kamantas, bakit madalas umalis ng bansa si Dr. Jose P. Rizal? Ano-ano ang kanyang dahilan ng pangingibang bayan?
Uulitin ko ang ika-4 na tanong. Bakit madalas umalis ng bansa si Dr. Jose Rizal? Ano-ano ang kanyang dahilan ng pangingibang bayan? Ika-5 tanong, mga kapantas. Bakit dinakip at ikinulong ng mga Espanyol si Dr. Jose P. Rizal? Karapat-dapat nga bang paratangan siyang isang mapanghamak? At bakit? Uulitin ko, bakit dinakip at ikinulong ng mga Espanyol si Dr. Jose Rizal? Karapat-dapat nga bang paratangan siyang isang mapanghamak? At bakit? Ika-6 at huling tanong, mga kapantas. Paano maiwawaksi sa kasalukuyan ang mga negatibong pagpapahalagang naging bahagi na ng kultura at paniniwala ng mga Pilipinong nabanggit sa tinalakay? Uulitin ko ang tanong, paano maiwawaksi sa kasalukuyan ang mga negatibong pagpapahalagang naging bahagi na ng kultura at paniniwala ng mga Pilipinong nabanggit sa tinalakay? Okay, mga kapantas. Uulitin ko ha, tandaan ninyo na ang nobela ay isang mahabang katahang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghahabi sa isang mahusay na pagbabalangkas na ang pinakapangunahing sangkap ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani sa dako at ng hangarin ng katunggali sa kabila. Isang makasining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkakasunod at magkakaugnay. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino 9. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may sagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Binibining Monalyn A. de los Santos, ang inyong guro sa Filipino 9 at ang sumulat at nagtibay ng script na ito ay si Ginoong Roland D. Galamay. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Afternoon to everyone. You are tuned in to RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828. I am your host for the OSDS Hour, Maria Cristina A. Dugay, the school head of Bantog Elementary School, Anao District. Allow me to greet first our school's division superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our assistant schools division superintendent, Dr. Armando C. Capili, and Madam Maria Selena L. Vega, the Chief of the School's Governance and Operations Division, Dr. Noel L. Linsao, the Chief of Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Depano, all the education program supervisors, public schools, district supervisors, school heads, and everyone who is watching right now, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. I am so delighted right now because we have in our midst the kind, vibrant, and hardworking Schools Division Superintendent of SDO Tarlac Province. Let's all welcome ang ating minamahal, Dr. Ronaldo A. Pozon. Good afternoon po, sir. Kumusta na po kayo? Hi, good afternoon, Madam Christy. Good afternoon to all our listeners. Thanks God, I'm okay. Yes, sir. Yes, thank you rin po. Sir, ang ating pong talakayan ngayon ay tungkol po sa LRP or Learning Recovery Plan. 3 weeks ago po ay nakapagpaliwanag po sa amin ang ating pong ASDS, Madam Selena L. Vega, tungkol din po sa LRP. Pero ito po ay bago po ang crafting ng Division LRP. Ngayon naman po, nais rin po naming malaman mula sa inyo kung meron po bang objectives ang LRP na natatangi po dito sa ating division or kung ano na po ang estado ng LRP natin ngayon, sir. Yeah, salamat Christy. Isa lang ang layunin ng ating LRP. Sa title pa lang, Learning Recovery Plan. Ayan na po, nandun na po yung ibig sabihin kung ano ang layunin natin. Ang layunin ng ating Learning Recovery Plan ay upang mabawi o ma-recover natin ang mga nawalang learning ng mga bata sa panahon ng pandemic. Alalahanin natin, 2 taon po tayong puro online lang, wala po tayong face-to-face classes, kaya marami po tayong nawalang learning na dapat matutunan ng mga bata. Alalahanin niyo po,
More than 25,000 yung learning competencies na dapat na pag-aralan ng mga kabataan. Sa panahon ng pandemic, 5,000 mahigit lang po yung ating mga ipinamigay na competencies na natutunan sa pamamagitan ng online, sa pamamagitan ng modules at iba pang pamamaraan ng pag-aaral. Kaya yung kulang, yung gap sa pagitan ng 25 mahigit at 5,000, yon ang ating babawiin or yun ang ating recover learning recovery plan para mabawi natin yung mga yun. So yun ang pinaka-main objective niyan, Ma'am Christy. So sa lahat ng mga nakikinig dito, mga teachers, mga school heads, and everybody else, mga magulang, yun po yung nawala noong panahon ng pandemic, gagawan po ng plano upang mabawi yun. Kaya learning recovery plan. Opo. So sir, nakagawa na po ba ng plano ang ating pong division? At ano na po ang estado nito ngayon, sir? Nakagawa na po ang division office at salamat po sa ating dalawang assistant superintendent, si Ma'am Selina at saka si Sir Arman, dalawang chief supervisor at lahat kayo. Lahat ng school heads, lahat ng district supervisors, lahat ng mga teachers dahil kayo ay may ambag doon. Yung estado niya, na-i-defend na natin ito, na ipakita na sa region, natanggap na nila last week, noong Biyernes na nakaraan, na dapat ay i-present namin yon pero ginaon na lang ng oras, pero tanggap na ng regional office yun. So, i-implement na po natin yung ating learning recovery plan. Kaya siguro, sa mga susunod na araw or baka kaninang umaga, na-meeting na ni na Ma'am Silina at saka ni Sir Arman, Kuya Noel at saka si Kuya Paul, ang ating mga district supervisor tungkol dito sa ating learning recovery plan dahil hindi pwedeng hindi natin gawin yan alang-alang sa mga kabataan. Opo, sir. So yun nga po, more than 2 years into the pandemic, there is really an obvious immense loss to children's learning. Ano po, sir? At napatunayan rin po namin yan, lalo na po kaming mga school heads, mga teachers, nitong nagkaroon na po ng limited face-to-face classes. So, gaano po kahalaga na nakikita po natin na ang LRP ay malaking tulong to help our school children to catch up po sa field. Kaya salamat naman na Madam at nakita niyo yung kulang, yung ating dapat bawiin. Kaya nga sa paggawa ng ating learning recovery plan, hindi namin kinalimutan na pakinggan ang inyong mga karanasan, ang inyong mga kaisipan. Dahil una sa lahat, kayo yung naandun sa eskwela, kayo yung kaharap ng mga bata, lalo ng ating mga guro, kayo yung kanilang kasama upang ang kanilang pag-aaral ay maituloy. Pero kung minsan dahil nga mayroon tayong dapat mga bawiin, nagiging sagabal po yung kakulangan. Kaya sa learning recovery plan na yan, magpo-focus po tayo kung saan sila nagkulang. Kaya kayo mismo, mga madam, nakita nyo yung mga kulang, lalo na sa numeracy, lalo na sa literacy, lalo na sa pagbasa. At nakakalungkot po, meron akong nabasa kaninang umaga, out of 79 countries, sa reading comprehension, number 79 ang Pilipinas. Ewan ko kung nabasa nyo yun, ewan ko kung nakita nyo yun. Kaya nung makita ko yun, sabi ko, Diyos ko po, kakudagdag na naman ito sa learning recovery plan na dapat ay magawa namin sa paaralan. Kung ang Pilipinas ay number 79 sa antas ng 79 na bansa, number 79 siya sa antas ng pag-intindi ng mga binasa, kailangan isa yan sa ating dapat i-recover. Ang mga kabataan, maturoang bumasa. At dito, napakahalaga ang papel na gagampanan ng bawat mga magulang. Kaya mga mahal naming mga magulang na nakikinig po, sana po gabayan po natin ang ating mga anak na magbasa. Gabayan po natin na intindihin ang kanilang mga leksyon. Huwag po natin silang hayaan na hindi bumasa dahil sila rin po ay mahihirapan sa mga susunod na panahon. Alalahanin po natin 2 taon yung nawala na kailangan nating mabawi para ang mga batang ito sa kanilang kasanayan ay maging kumpleto
at talagang makuha nila yung tama na dapat ay napag-aralan sa normal na pag-aaral sa loob ng classroom. Kaya mga magulang, ito po ay pagkakataon ko na rin sabihin na salamat at pinayagan ninyo ang inyong mga anak na pumasok sa paaralan kahit na ito ay limitado. Hopefully, panalangin po na sana po unti-unti bumalik na po tayo sa normal na ang mga classmates ng mga batang ito ay hindi na nahati. Lahat sila ay magkikita-kita sa paaralan, umaga hanggang hapon. Sabay-sabay po silang mag-aral kasama ang mga guro natin dahil malaking bagay po sa mga magulang na hindi pa po pinapapasok ang kanilang mga anak. Ako po'y nananawagan. Kung hindi nyo man po sila gustong papasukin, gabayan nyo doon man lang po sa pagbasa at pag-intindi ng kanilang binabasa. Ganon din po yung sa matematika. Ano po, huwag niyo pong pababayaan dahil nakakalungkot po ng mga kabataan ngayon. Yun na po, 79, pang 79 ang Pilipinas. Nakakalungkot nga po, sir, na malaman na nandun po tayo, pababa. Opo. Na tayo mga Pilipino, dati ang mga bata pagpasok sa school, marunong na pong bumasa dahil ginagabayan tayo ng ating mga magulang. Alam niyo po, ako sarili ko halimbawa po, bago ako pumasok sa grade 1, marunong na po akong bumasa dahil ang mami ko, tinuturuan niya po akong bumasa na. Alam niyo po, walang lapis, walang papel. Doon po sa silong namin, lupa. Yung lupa po ang aking blackboard. Yung isang patpat po, yun ang aking lapis. Isusulat ng mami ko, una yung pangalan ko, sinusundan ko, hawak niya yung kamay ko noon. Nung alam niyang kaya ko na, pinapabayaan niya po ako sumulat sa lupa. Gamit po yung patpat. Yun ang aking lapis at papel. Saka na lang po ako naglapis at papel nung ako'y pumasok na sa grade 1 dahil alam niyo po nung 1970, grade 1 po ako, mahirap po ang pera noon. Although magaan po ang buhay. Hindi naman po tayo nagugutom dahil sa eskwela, libre ang Nutriban, may bulgur, may clean na gatas, at kung ano-ano pa yung mais na giniling po na pinapakain sa amin kaya hindi po kami nagugutom. Panahon ni President Marcos na siyang Pangulo noon, libre po lahat yan. Wala kaming binabayaran sa eskwela. Pero yung lapis, siyempre, sa amin na. Kaya mga magulang, turuan po natin yung ating mga anak. Opo, sir. Yan po talagang kinakatok po natin ang puso ng ating mga magulang kasi sa atin pong parte dito sa ating paaralan ay ginagawa naman po natin ang lahat-lahat upang mabigay natin sa mga bata ang tamang edukasyon. Kaya katulong po natin ang mga magulang, sir, di po ba? At maraming salamat po at kayo rin po ay kumakatok sa kanila. Ito pa, Madam Christie, apat yung pillars na ating sinusundan sa ating learning recovery plan pero hindi ko nababanggitin dahil technical yun. Ipapaliwanag ko na lang sa layman's term, nga. Alam niyo po, itong maghapong ito, ilan po yung aking napirmahan na yung mga ipinamigay na tablet sa mga bata ay nasira. Ang hirap pong kumuha ng pondo para yung mabili po yung mga laptop, mga tablet na yan para may magamit po ang mga bata. Ngayon po, yung mga nasira, yung kanilang mga tablet dahil nabagsak daw po nila, nadaganan, wala po kaming maibibigay na kapalit sa ngayon dahil marami pa po ang wala. Marami pa po ang hindi nabigyan. Kung may mga mabibili man po ang opisina ngayon at saka sa mga darating na araw, siyempre, hindi po priority yung mga nakasira na dahil ang mga batang hindi pa po tumanggap, sila po yung ating priority. Kaya ipinapakiusap ko po na ingatan po ninyo. Natandaan ko po may isang magulang na nag-text sa akin, inireklamo yung teacher dahil si teacher daw hindi ipinapauwi yung tablet, yun ay para naman sa mga bata at isa yung mga anak niya yung recipient o talagang nakatanggap. Siyempre pinakinggan ko naman yung ng teacher. Sinabi ng teacher, "Sir, pagdating po dito, kanya-kanya pong gamit ng tablet. Pero nag-aalala po akong ipauwi dahil itong mga bata po, malayo yung nilalakad nila, baka masira, baka hindi nila maalagaan.
Pag nasira po, wala po akong maibibigay. Naintindihan naman ng mga nung magulang dahil itinext ko din. Kaya ito na nga po, nakikita ko po, relief of property responsibility. Ibig sabihin, para yung pagkasira ng gadget ay hindi maidiin naman kay teacher dahil hindi naman po si teacher ang nakasira. Kaya panawagan uli magulang, una, yung pagbabasa ng anyong mga anak sa kanilang mga aralin, lalo na yung mga hindi pa pumapasok sa face-to-face, at yung mga gadget at mga gamit na ibinigay po sa inyo, ingatan po. Ingatan po natin dahil pinaghirapan po ng opisina na makabili, pinaglaban po natin na mabili yan. At sa buong Region 3, Tarlac po ang may pinakamaraming gadget na nabili at ipinamigay sa inyo. Ganon din po yung USB na ipinamigay. Ingatan po ninyo. Hindi po lahat nakatanggap pa dahil kulang pa po. Ayunan natin yung mga nasa malalayong lugar. Yung mga walang gamit, yung mga walang internet connectivity, para meron po silang magamit. Support natin po yan sa ating tinatawag na learning environment. Kaya yun po ang aking pakiusap, mga magulang. Magtulungan po tayo dahil hindi po namin kakayanin itong mag-isa. Kailangan po namin ang inyong tulong. Ito po, may mga bagong sets of officers na tayo sa ating mga mayors, sa ating mga vice mayors. Kakalampagin po natin sila gaya ng dati. Hihingi po tayo ng tulong dahil nais ko pong ipanawagan sa inyong lahat na ang laki po ng tulong ng ating lokal na pamahalaan. Mula kay governor, sa ating mga congressman, sa mga mayor, hanggang kay kapitan. Yung mga graduate po, mga alumni po ninyo, yung mga non-government organizations, yung mga nagdo-donate ng kung ano-ano sa eskwela. Pasalamat po ako sa inyo. Kasama po ito sa bahagi ng ating Learning Recovery Plan at ito po ay nakakatulong ng malaki at marami. Opo, sir. Yun nga po, kagaya po na nabanggit ninyo, iba yung ingat po sana sa parte po ng mga bata, lalo na po ng mga magulang. Kasi po, yan po ay hindi naman po talaga basta-basta binili, kung hindi, napili rin po kung sinong pinagbigyan. At syempre, kagustuhan po natin, sir, na lahat po ay mabigyan din po, pero hindi naman po ganon, dahil meron din po tayong kakulangan. Kaya nga po, maraming salamat po at kinakalampag nga po natin at kumakatok sa mga puso ng ating mga mababait at talagang very generous na stakeholders. Kaya maraming salamat po, Sir Poson, dahil po tinutulungan niyo po kami sa adhikaing ito. Yan, sir. At thank you po. opo, sir. At sir, based po sa National Learning Recovery Framework na meron po tayong tatlong scheme, nabanggit nyo nga po kanina, yung 4 pillars na hindi nyo na rin po inelaborate. Ito po, kasali po sa tatlong scheme ng National Learning Recovery Framework, yung Accelerating Learning Remediation and Intervention na inyo pong ipiniliwanag kanina na kailangan po tayong magtulungan. Pati sa mga magulang ay kinatok nyo rin po upang lalo pong mapaigting din po yung learning remediation at gagawa po tayo ng intervention. How about po sa prioritizing professional development of teachers and school heads at strengthening support on learners and personal health, safety, and wellness? Meron po bang nakalaang activities ang division po natin para po maipatupad ang mga ito, sir? Ay, napakaraming mga dapat gawin para sa mga professionalization ng ating mga teachers, upgrading and upscaling of their professional development from even me down to the lowest hierarchy. Pati mga non-teaching natin, merong mga naka-line up lahat dyan na Ma'am Christy. Kaya lang ito yung minsan ay hindi naiintindihan ng mga iba. Halimbawa, no, may mga ipapagawa tayo mga training, may mga seminars, yung iba ayaw umaten, ayaw pumasok or ayaw sumali, lalo na kung online, dahil ang dahilan, wala daw network. Totoo naman kung minsan yan. Yung mga iba hindi takey, kailangan nating mag-aral. Kasama yan sa ating mga dapat matutunan. Alam niyo po, wala akong training sa ICT. Not once, wala po. Natuto lang po ako sa sariling pagsisikap dahil kailangan po.
Ngayon, kagaya nito, alam ko na ang makipag-usap sa inyo sa pamamagitan nito. Isa po ito sa mga bagay na dapat nating pagtuunan. Ang mga teachers, paano ba yung pagtuturo sa pagbawi ng mga nawalang learning natin? Iti-train po kayo dyan. Paano bang pagbibigay ng grade sa mga ganitong pamamaraan ng pagtuturo? Iti-train kayo dyan. Paano ba ang mga school heads bigyan ng performance rating ang mga teachers sa ganitong klase ng pagtuturo sa pagbawi ng mga nawalang kaalaman? Iti-train namin kayo dyan. 360 degrees training para ito ay mabuo at nang hindi tayo mahirapan. Pero konting sakripisyo lang mga kaguruan. Sa bagay dito sa Tarlac, nakita ko naman napakamasunurin ninyo ang mga teachers. Kung minsan busa ng busa, pero ganun lang, they don't mean anything wrong, sumusunod din naman. Ganun din ang mga principal pag nagmi-meeting. Lagi maraming sinasabi, pero pagdating sa dulo, lang, sumusunod. Ganun din kami mga superintendent. Sige. Pero sumusunod din dahil para rin naman ito sa kabataan. Yun ang isang nakita ko napakagandang quality ng mga taga-Tarlac. Marunong silang sumunod sa nakakataas sa kanila at yun ay isa sa mga malakas na is potential ng Tarlac. Tapos doon sa isa na dimension, well, as I have been telling you, lahat yan nakaplano, one after the other. Kailangan lang talaga time. We needed to buy time para magawa lahat ng mga ito. Kasi ang lagi kong sinasabi sa lahat, chill lang tayo, relax lang tayo, dahil ang hinaharap natin ay bumabangon tayo mula sa pandemya. At yung pagbangon na yan, maraming sakripisyo ang mangyayari. Naandyan yung merong manggugulo sa ating lipunan. Kung napansin ninyo, noong bago mag-eleksyon, may mga pinapakalat sa social media na tataas ang ganito ng another variant ng COVID. Ganito, ganyan. Sa Mayo, tataas pagkatapos ng eleksyon, tinatakot nilang mga tao. So we are also preparing you. We have that lessons or activity or training for that na ma-handle ninyo yung mga yan. At I'm very happy hindi kinagat ng publiko yung sinasabi nilang new variant na nakakamatay, yung takot hindi tumalab. Kaya kita nyo, ano ang indikasyon na hindi tayo natakot sa mga ganung klase ng paninira? Tuloy tayo sa face-to-face. At dumadami po yung mga batang pumapasok sa ating classroom. At part of it, sana ang mga mas mataas na office gawin ito at ibigay sa atin. Isa sa mga looking forward or plano ng DepEd, bibili tayo ng mga libro. Bibili tayo ng libro at ipamamigay sa mga bata dahil sa ayaw at sa gusto natin, kapag may libro binabasa ang bata, mas madali siyang matuto. Matututo siyang mag-aral lang sa sarili niya, imbis na kung saan siya pumunta, libro na lang atupagin dahil nasa kanya. Alam nyo, nung ako ay teacher, hindi ko ibinibigay ang libro sa mga bata. Sa nanay, sila ang pupunta sa akin. May pipirman sila na yung librong yun ay gagamitin ng kanilang anak. Ito ay maayos na tinanggap. Normal lang naman siguro na may kunting pilas or kunting nawalang i-xerox at idikit yung nawala. Coveran po yung librong yun. Unang project ng mga estudyante sa akin, Ma'am Christian, lagyan nyo ng cover yung libro. Yan. Yan ay newspaper, plastic, yung makikintab na cover ng magazine. Pag nakita kong may cover yan, 10 points sa assignment. Or kaya sa projects. Kaya every grading period, every periodical test, dala nila yung kanilang libro, chine-check ko yan, may points na yon. Ibig sabihin, inaalagaan yung pag-aari ng gobyerno, iniingatan. You are developing their character. Yung pagpapahalaga sa pag-aari ng gobyerno, pag-iingat ng mga yaman o resources na meron tayo. Kaya yung pagbigay ko ng grades sa nandun yung librong kompleto, values, character. Yun ang binibigyan ko ng points doon. Hindi lang yung academics, hindi. It should be 360 degrees, well-rounded individuals ang gawin natin. Pagiging masinop sa gamit.
is something na kailangan meron tayo. Bigyan mo ng points yun. Kaya walang batang bumabagsak sa akin kasi binibigyan ko ng grades yung kabuuan ng pagkatao niya, hindi lang yung test. Kaya yung bata, kahit na maingay sa klase, okay lang. Ibig sabihin, nagpapakatotoo siya. Nagpapakatao siya. Isa yun sa dinidevelop natin. Kaya mga madam na nakikinig ha, yung mga batang malilikot, hayaan nyo lang na maglikot sa loob ng klase kaysa sa labas silang maglikot. Sa loob ng klase nyo, makikita nyo sila. Pag maingay sila, join them. Mga magulang ha, yung mga anak ninyo pag maingay sa bahay, sumali kayo sa ingay nila. Hindi man academic po yun, pero yung kanilang emosyon, yung kanilang katauhan, yung kanilang value system, yung pagiging we belong to a family, yung magiging masaya, pakikisalamuha, nadidevelop nyo po yun. Kaya maglaan po kayo ng oras, nasabay po kayong kakain, hindi pwedeng may mauna or mahuli. At sa kainan po, huwag niyong pagagalitan yung mga bata. Ang pag-uusapan ninyo ay maganda. Ayan po, pagtuturo na po yun. Tinutulungan nyo na po kami. Natandaan ko sa Amakalan Elementary School, October 5, 2020, yung start ng klase natin noon. Yung teacher sa kindergarten, radio yung ginamit niya, no, Ma'am Christy. Andun si Yusek Remsi. Hindi ko malimutan yung sinabi ng teacher. Ganito ang sinabi ni Madam. Mga nanay, nagluluto na po ba tayo? Kung tayo nagluluto ng gulay, bilangin natin kung ilang piraso yung ating lulutuing okra. Magbilang po tayo. 1, 1, 2, 3. Ituro nyo po kung ano ang hugis ng mga gulay na niluluto nyo. Ipakita nyo yung bilog, yung pahaba. Ipakita nyo po yung kulay. Lahat yan. Imagine ha, radio yun. Pwedeng ituro yun sa mga kindergarten yun, Ma'am Christy. Kaya malaking bagay ang mga magulang. Kaya mga magulang, kung may problema kayo sa mga teachers or sa school, lumapit po kayo sa kanila, pag-usapan nyo. Dahil iisa pong layunin natin para sa mga bata ito. Tayo matatanda na yan, dito na tayo eh. Paano itong mga batang ito na dapat nating ihanda? Tulungan nyo po kami. Kaya yung dalawang binanggit mong dimension, ma'am, mayroong plano ang division, wait for the days to come, ilalatag yan, you will be called up sa mga school heads, sa mga teachers, iplano rin natin na magkaroon tayo ng training sa mga magulang, papaano bang gagawin natin para magtulungan po tayo. Dahil ang ating mga LGUs, purugang-puruga na sa atin. Alam ko kayo, hindi kayo tumitigil sa pagiging ng tulong sa mga naglilingkod sa akin. At salamat, hindi naman tayo nila pinapabayaan. Opo, para naman po yun sa mga bata, sir. At alam naman din po nila yon. At transparent naman po tayo. At sa ganun po na ginagawa natin, lalo po silang masipag na tumulong. At ito, Ma'am Christy, ha, bago ko malimutan, mga nanay, alam nyo, umiikot kami sa school. Lahat ng school na pinuntahan namin, may mga magulang na naandun, na kasama ng mga teachers na nag-ayos ng classroom, nagwalis doon, nagluto, lahat ng pwedeng tulong na may ibigay nila. Alam nyo po, hindi ko man kayo kilala isa-isa. Lalahatin ko na po, salamat po sa inyong lahat ng mga magulang na tumutulong sa ating paaralan. Ang laking bagay po yung nagagawa nyo yun para sa mga teachers at saka sa ating principal. Ang dami po nakikita ko doon, nagwawalis, may nagtatanim, may nagbubungkal, yung mga tatay, kung ano-ano yung mga ipinapako doon, yung mga sirang mga upuan, nag-aayos sila, nagpipintura. Sabi ko, nakakataba naman ng puso itong mga magulang na ito. Naandun sila, kaya salamat mga magulang. Hindi ko man kayo kilalang lahat. Pasasalamat ang aking maibibigay po sa inyo. Yan po ay nakakarating sa mga mas matatas na opisina dahil lahat po ng mga tulong na ginagawa po ninyo, dapat din po malaman ng mga mas mataas sa amin para alam nila na hindi po tayo nagpapabaya, lalo na po kayong mga magulang.
Opo. Yes, sir. Totoo po yung mga sinabi nyo. Kaya sobrang pasasalamat din po namin sa kanila bilang po nandito sa paaralan. Sir, as of now po, we are also preparing and collecting the much needed data to be used in the crafting po of the LRP in our respective schools. Sir, since natapos na po ang division team na gawin po ang LRP, kailan naman po ito ibababa sa mga school heads? May mga nakaabang na po bang mga trainings or orientation para po sa crafting ng LRP, sir? Hintayin nyo lang na andyan na. Kasi looking at it, kayang-kaya nyo nang gawin yan. Kasi exposed naman kayo. Hindi naman kayo pinabayaan ni na Ma'am Siling, ni na Sir Arman. Hintayin nyo na lang yung memo, parang meron ng na-draft na schedules. Ibibigay sa inyo yan. Hindi kayo mahihirapan kasi nga alam nyo na yan. Meron, just for the schedule, ma'am, at by cluster, by group, tatawagin po kayo para sa training. Opo. So after the orientation, mag-start na po kami mag-craft. Then after po niyan, sir, implementation po na agad-agad po sa part po Yes, namin. ma'am. Yes, ma'am. Kaya kanya-kanyang lipad kayo ngayon, pagandahan ng lipad. May lilipad-lipad na pataas, may lilipad-lipad na pababa, may lilipad na diretso lang. Papanoorin namin ang paglipad ninyo. Sir, sama-sama po tayong lumipad. Yes, ma'am. Hindi, tayo pong lahat dahil alam po Yes, natin ma'am. na sama-sama po natin isulong at hikain po Opo. ito, sir. Opo. Ganito ang gagawin natin, ma'am, pag nandyan na kayo, para lang kayo mga bata na natututong lumakad. Ang mga magulang, pag natututong lumakad yung bata, hinahayaang tumayo, hinahayaang humakbang, pero nakagabay, nakaantabay. Pag nadapa, hayaan mong madapa, babangon siya. Hahaplusin yung sugat niya, yung dumi, papagpagin. Lakad uli, ikot-ikot, hanggat mamaster ninyo ang pagtakbo at paglakad. Ganun ang gagawin nating approach sa ating Learning Recovery Plan implementation upang mas maging malaya yung isip nyo, yung galaw ninyo, dahil manggagaling yan sa puso nyo. Babantayan lang namin kayo, itignan lang namin kung paano kayo sasayaw. Opo, sir. At kami naman po, basta alam po namin nakagabay po kayo sa amin, ay hindi po kami matatakot na gawin ang mga bagay na makakatulong po sa mga bata, sir. Opo. Madali lang kaming abutin. Alam niyo naman yung aming mga cellphone number, alam niyo naman itong ating website, o isang chat lang, isang text lang, lahat yan, nandito kami 24 hours, 24/7, sasagot naman kami sa inyo. Hindi namin kayo pababayaan dahil kayo ang taong yaman ng Department of Education. Na pag wala ang taong yaman na yan, teacher, principal, at district supervisor, wala kaming magagawa sa division office. Yes, sir. Kaya kami, ang may utang na loob sa inyo, I salute you. I salute you. Malaki ang utang na loob namin sa inyo, mga teachers. Lalo na sa mga school heads na sila yung kuminsan ay sumasalo ng lahat ng problema. Ma'am, walang ganito. Ma'am, kulang ng ganyan. Ano pong gagawin natin? Alam ko yung hirap ninyo. Nakikita namin. At ako'y nagpapasalamat, hindi kayo bumibigay para sa mga kabataan ng ating bayan. Opo, sir. Dahil alam naman po namin, sir, na lahat po kayo dyan sa division office ay nakaantabay po sa amin. Kaya sobrang salamat din po sa inyo. At kami po, asahan nyo makikisa sa adhikain ito ng ating kagawaran dahil po sa pagmamahal natin sa ating mag-aaral. Ika nga po, para sa bata, para sa bayan. At kagaya po ng nabanggit po noon ni Madam Selina na ang theme po ng LRP ay Rise Above the Pandemic. Kaya we are all in this, kaya sama-sama po tayong lahat. Sir, gusto ko din pong pahabain pa po sana. Ang sarap-sarap po ninyong kakwentuhan. Kaya lang po, mayroon na po tayong, naabot na po natin yung oras. Kaya sana po mayroon pa pong kasunod dito, sir. Ano po? Yes, So, walang problema, ma'am. Ako naman, anytime para sa inyo lahat. Marami pa kayong dapat malaman na ginagawa ng ating division para sa ikagagaan ng buhay ng mga teachers. Yung records automation process, unti-unti na pong ginagawa. May less than 60 teachers na lang na kailangan namin yung datos nila para gumana na po siya. Lahat ng mga papel na isasubmit nyo dito, hindi nyo na kailangan i-follow up.
Titignan nyo na lang sa inyong cellphone, nasaan na, sino nang pumirma, ay nandito na sa records, madali nang puntan, hindi na kayo magpa-follow up dito, hindi na kayo gagastos ng pamasahe, ng oras, hindi kayo mapapagod, lahat po yan, para sa inyo yan, dahil nakikita namin, you deserve the best. Ayan. Ayan po, maraming salamat po Sir Poson sa mahusay na pagpapaliwanag po sa LRP at sa inyong mga extra tips po at sa mga good news na inyo pong mga nabanggit kanina. At alam ko po na ang mga nakikinig sa atin ngayon, mga nanonood, school heads man po, magulang, supervisors at mga kahit sinong stakeholders po natin ay sobrang na-inspire po sa lahat po ng sinabi ninyo. At naku po sir, baka next week po ay lalo pong darami po ang mga donations. Ayan, dahil po sa nakita po nilang ginagawa natin ngayon. At yan nga po, sir. Any Pag may parting words konsensya po? na, Ma'am Christy, text lang nila ako. Anyway, yung number ko naman ay naipamigay sa lahat. Tignan ninyo sa ating website sa DEPED, Tarlac, nandun po yung number ko. I-text nyo po ako kahit anong oras. Hindi ako sasagot ng who you. Wow. Opo, alam po namin, sir. Text lang po kayo. Text lang po kayo. Opo, maraming salamat po. So, yun po. Thank you. Po. Isa na naman po makabuluhan ang naganap ngayong hapon. Kasama po ang ating minamahal na Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon. So, hanggang sa muli po. God bless us all. Bye-bye po. Shout out po sa ating mabait na District Supervisor, Dr. Rhea Magamba. Belated happy birthday, Ang dami nang nagte-text. Ayan, sir. Very open naman po kasi kayo. So, maraming salamat pong muli. Hanggang sa muli po. God bless po ang lahat. Ingat po. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac.